Ayan, good evening po sa lahat. Good evening, Ma'am Kathleen. Ayan, narinig mo ba ako? Naririnig po ba? Um, hi Ma'am, good evening yes, po. Yes, good evening. Ayan, so at least meron na tayong attendees for tonight. So invite lang po kayo, no. So we still have time to invite and uh, para po dun sa mga hindi pa po, po nakaka-attend. So we are we have seven attendees, no. Kasama po tayong dalawa, Ma'am Kathleen, so nine. So I hope na Marami pa po tayong dumattend today. So na-miss ko po kayo last Wednesday. Ayan, si Ma'am Kathleen po yung nag uh, lead ng webinar natin nung Wednesday. I know marami po tayong natutunan sa kanya. So, uh, ngayon habang naghihintay po tayong dumami po yung attendees natin, so ay advice ko lang po kayo no, meron po tayong mga campaigns or mga bago pong uh, uh, services provided ang meal And uh, meron din po tayong uh, bagong, uh, actually kung narinig nyo na po or nabanggit na rin po ni Ma'am Ma Kathleen na ang minimum deposit na po ng meal for now is $50 na po. So, mas affordable and uh, I know makakapag-start na po tayo na mag-trade at makapag-navigate ng system. And that's a good news po para sa atin. So bago po tayo mag-start ng webinar later, ah uh, tuturuan po tayo ni Ma'am Kathleen later ng uh, paano ko mag-create po ng demo account sa Tickmill. Ah uh, normally po kasi sa ibang mga broker, pupunta lang po sila sa MT4 and uh, doon na po maggrade create Sa atin po kasi iba. And ituturo po ituturo po 'yan ni Ma'am Kathleen mamaya sa atin. ayan So December 1, no? Ano ba do I need to greet everyone a Merry Christmas in advance? <laughs> excited na po ba ang lahat para po sa ating uh, 2023 Christmas party. Ayan, yung mga bata excited no yung mga parents and uh, that's I don't know kasi siyempre gastos na naman yan no but uh, bigyan po natin ng uh, Pagkakataon na maging masaya po ang bawat isa no? and uh, pati po yung ating mga anak na mag-celebrate uh, si or mag-attend ng kanilang mga Christmas party. Ayan. So, uh, welcome po sa ating seven attendees for now and uh, may mga bagong pangalan no. Ah uh, si Sir Salvador, I know na matagal na po siyang kasama natin. Si Sir Millard, I, I guess, kasama rin natin ng matagal na. And then yung iba po, no, hindi ko pa po, sila masadong kakilala. Si Sir Rene na wala, baka nalaglag. ah uh, si Sir, is it uh, Sir or Ma'am Allison? And Sir Jovin? Sa, si, uh, si Ma'am si Sir Kobe? uh, si Sir Rubel, alam ko matagal na siya nakaten sa atin. Doon sa mga participants po natin ngayon, ah uh, may I know po, taga NCR po ba, Luzon, Visayas, Mindanao ang area natin. Chat lang po kayo para po uh, ma malaman po namin kung, kung taga saan po kayo at ma-welcome naman po natin ang maayos. Huwag po kayo mahiya. Pwede po kayo mag-type. <laughs> Ayan, NCR Mandaluyong. Ah, si Sir Jovin malapit lang pala, Daga Mandaluyong. Welcome po, uh, Sir Jovin. Ayan. Si Sir Millard Muzo, ah, Luzon, ah, Batanes. Oo oh, nga pala, napakalayo ni Sir, ano, Dulo, Batanes. Ayan, at ang province na hindi ko pa napupuntahan. Ayan, so siguro uh, one time uh, may imbitahan tayo ni Sir Millard. Medyo malayo lang yan, no? Medyo, uh, I heard that laging delayed yung flight dahil sa bagyo or dahil sa malakas na ulan. Ayan. So, welcome po sa inyong lahat. Invite lang po kayo, no? Welcome naman po ang laang at, I mean, free naman po yung webinar natin. So, wala po tayong dapat na ikabahala na may babayaran or what. So, ang sa atin po is matutunan at ma-share po natin yung opportunity na ibinibigay po ng tick mill ng free. Okay? So siguro Ma'am Kathleen IPM mo rin or isend mo rin sa groups uh, group chat natin na naka-online na tayo para maka-attend na rin po sila. Ayan. so welcome po ulit. Ang pag-aaralan po natin today is ano po ha, uh, navigating po ng MT4. So I hope you guys uh, will listen and uh, ma ano po, uh, para po maging familiar po tayo para doon sa ating MT4. Medyo sa una po overwhelming no doon sa mga hindi pa po nakakarinig o hindi pa po nakakaalam ng uh, forex trading but uh, i know uh, pagka natutunan po niyo i know hindi na po kayo talaga mapigil para sa pagte-trade natin okay so Uh, we still have two minutes bago mag six o'clock. So, uh, wala naman po tayo masyado pang iniintay. I mean, wala naman. Hindi naman po tayo nagmamadali. No? Later, Uh, pag nag-start po ako ng presentation, uh, please bear with me tatanggalin po natin yung video kasi po medyo mabagal sa internet no para po hindi po tayo magkaroon ng uh, lagging or magbuffer po yung internet natin or mag -ma disconnect tayo no. Okay. So, well ah uh, yung last Wednesday, lahat po ba ng umatend ngayon ay eh umatend dong last Wednesday? Sige po, chat lang po kayo if you were able to attend yung last Wednesday natin na uh, webinar. Ayan. Nakaten po ba? Sige po, chat lang po kayo. Para mahihain ang ating audience or participants tonight, Ma'am Kathleen. <laughs> hindi sila masyado nagtasa. Ay, hindi sila nakaten si Ma'am or Sir Allison. Ma'am Allison po ba ito? Ayan, si Sir Joven, hindi rin naka-attend. So, first time po nila. Ay, nalimutan ko yung tanong. Ah, uh, Yung, yung, uh, sino po dito? Ah, sir, oo, oh, oo. Oh, hindi po kasi may Allison kasi na babae, no? Uh, welcome po, Sir Alvin. Ayan. Ah uh, Sorry po, sir. Ayan. Uh, gusto kong malaman po for tonight, sino po yung first timer? Meaning, first time pong umaten ng Forex Trading Webinar? or pwede rin sabihin natin na may alam na sa Forex pero first time umattend ng Tickmill webinar. Is there anyone po sa ating participants for tonight? Si Sir Allison, first time umattend po ba ng webinar ng Forex or first time din po uh, as ano as uh, Tickmill participants po? Ayan. First time daw ni Sir JV. Ayan. First time sa Tikmil. Ayan. Ma'am Mary, welcome po. Ayan. Welcome po, Pastor Shem. Ayan. First time din ni Sir Allison to attend, no? Ayan. So, first time sa Tikmil. First time sa Forex ni Sir Ronnie. Ronnie, tama ba? Sir Ronnie. Ayan. Welcome po. First time sa Tikmil webinar. Sir Jovin, welcome sa Tikmil. And, uh, katulad din po ng iba pang maka -na nyo na po na webinar, is the same po. Uh, ang possible po may mga uh, differences the way we present, the way we discuss, kung saan po kayo uh, mas komportable at uh, ang sa amin po is ma-relay at ma-share namin sa inyo ng mas maayos, I mean, ng maayos, no, ang uh, Forex trading po. Kasi uh, meron po kasi kaming mission or vision na uh, magkakaroon po ng isang successful, hindi lang basta forex trader, successful forex trader per household o sa isang bahay o sa bahaya ng Pilipino. So pagka nagkaroon po tayo ng ganun, so thank God kasi dininig po niya yung ating prayers and uh, yung uh, mission po natin is nagawa natin. Bakit po ba natin na uh, uh, siniseryoso or bakit po ba natin gusto na magkaroon ng one forex trader or sorry, one successful forex trader per household? Simple lang po. Malaki po ang may tutulong niya. Hindi lang po sa sarili natin, kapag natutunan po natin yung negosyo or yung business, para uh, umangat po yung pamumuhay ng bawat isa kundi po para sa ekonomiya na rin ng Pilipinas. Okay? So yun po yung pinaka-mission po natin. Sige po, invite lang po tayo no habang uh, na add po yung ating uh, uh, mga participants. Ayan. Pero again, welcome po dun sa mga bago na pasok sa Tikmil webinar and welcome po doon sa mga bagong attend po ng forex trading webinar we really hope and pray po na marami po tayong matutunan ngayong gabi and uh, after is my share natin no so again uh siguro we better start na and uh, one more thing guys ka, dun sa mga first timers po no we always uh, start and we always uh and the meeting or the webinar with a prayer so please bear with us we do respect po and uh, we do honor your faith your religion your organization but at least uh, allow us to do our uh, uh, request na makapag pray po before we start okay so now I will would like to uh, ask uh, Pastor Shem to start the, the meeting or the webinar with a prayer thank you yes po Naririnig naman po ako, no? Yes po. Thank you. Yan, sige po, tayo po ay mananangin. Nakilang Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa panibago na namang opportunity na matuto. Tulungan mo, Panginoon, ng aming tagapagturo, si Ma'am Sadi simangkat din ang bawat isa Panginoon ay bigyan mo Panginoon ng uh, magandang internet connection malinaw na audio at ang um, video Panginoon God presentation ay maging clear dalangin namin Panginoon na mag namin ang isang bagay na ito na alam namin makakatulong Panginoon sa amin na nagahanap ng mga alternative na pagkakataon uh, hanap buhayan Panginoon God at maging business din namin ito at maging successful po ang bawat isa sa amin sa larangan na to ng uh, forex trading Panginoon God. Maraming salamat Panginoon sa tikmin sa pagbibigay ng libreng pag-aaral na ito. Maraming salamat Panginoon sa sa business na ito na alam namin Lord na hindi aksidente na na-encounter namin ito at maging parte kami ng um, Bagay na ito Panginoon God. Pinagpapasalamat namin ito sa iyo Panginoon. Nawa ay mapapurihan ka sa mga efforts namin na ibinibigay para dito Lord God. Sa iyo Panginoon namin ibinabalik ang papuri at sa salamat. Maraming salamat Panginoon in Jesus name. Amen. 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 Ayan, thank you so much Pastor Shem sa ating uh... Uh, napakagandang prayer for tonight bago, uh, bago tayo magsimula, no? At least maghini inipo tayo ng guidance and ma-bless po tayo bawat isa. By the way, uh, sabi ko nga po kanina, no, before we start, uh, bago po tayo mag-start ang ating MT4 Navigation, ang MT4 po is platform na kung saan, or app application yung mga terminologies ng mga millennials or uh, ganyan po, no, when it comes to this technology, na ang uh, ginagamit po is MT4 or MetaTrader 4. Yan po yung topic natin for tonight. So, uh, I know this will be an overwhelming discussion but uh, hihimahin po natin ng maayos para mas maintindihan po natin kasi once po nag-trade tayo, ito po yung parati natin kasama. Okay? So, sabi ko po kanina bago tayo mag-start, mag-navigate, uh, tuturuan muna po tayo ni Ma'am Kathleen. Uh, si Ma'am Kathleen po ang account manager natin. So, in case po na meron po kayong concerns or anything tungkol sa Tickmill. Ah, uh, siya po ang makakausap ninyo at siya rin po yung i-message ninyo, no? So siya po ang account manager ng Tickmill, no? magandang account manager ng Tickmill. So siya po ang magdi-discuss ng ating uh, demo account, how to create a demo account. So Ma'am Kathleen, you can share your screen. Ah, uh... Okay, good after, ah uh, good evening na pala. Good evening everyone. Ah uh, so ngayon po, uh, tuturuan ko kayo kung paano mag-create ng demo account. Sobrang simple lang po nito para lang kayo nag-create ng account sa Facebook. Ah, uh, Ma'am Sally, can you make me a host? Or para po makapag-share ako ng screen? Yan, one moment lang po, ah, si share ko okay lang na. po yung screen. Ah, check ko po. Ay parang naghang yung Zoom ko. Ah, by the way, ah clear naman po yung audio ko kasi parang intermittent yung internet connection. Clear naman po, ma'am. Oh. Yan. <laughs> Okay, so um, uh, for the demo account, uh, ito po yung gagamitin nyo para makapag-practice. Yan, especially sa mga newbies, I highly encourage everyone to use a demo account uh, habang nag-aaral po kayo. So, uh, pwede po kayong umatend ng mga webinars namin. Then, at the same time, i-execute nyo po sa demo account. So, virtual money lang naman po yung tinitrade nyo dito. Okay, so, uh, first, pupunta po kayo sa website ni Kikmil. Yan. So, nandito na po tayo, tickmill.com. And then, dito sa upper right side, uh, just click demo account. So, uh, mag-create mag po tayo ng demo account. So, i-fill if out nyo lang po yung mga information nyo, like your full name, um, kung ano po yung name nyo sa ID. So, kailangan, uh, or kung ano po talaga yung name nyo. Yan. So, ibawa, John, David, and then your active email address. Uh, kailangan po active siya kasi right after this ah uh, registration, magsasend po kami ng email. Then, of course, Philippines or kung nasa ang bansa po kayo, and then your phone number or contact number, MT4 or MT5. So, kahit ano po dito, later on, ah uh, i, i differentiate po natin kung ano yung difference ng MT4 and MT5. But basically, halos pareho lang po yung uh, user interface niya. Pareho lang yung navigation. Um, account type. So ano pong account type? Uh, meron po tayong tatlong account types dito sa Tickmill. Uh, pro account, uh, VIP account, and then classic account. So for the pro account, uh, depende po kung ano yung preferred nyo. For the pro account, um, pro spread plus $4 uh, fixed commission round turn. Ah, uh, classic account, ah, uh, ito po yung variable yung spread or yung trading cost and then sa VIP account. So, dito na po yung mga VIP accounts na medyo mataas yung capital requirement, 10,000 USD, and then so ah, uh, raw spreading po siya. Meron din pong fixed commission. Ah, uh, dito professional and then dito po for the leverage, ah, uh, may mga options po 'to. So, um, di ko na po, hindi na po tayo nagpunta sa totoong website uh, kasi Uh, marami, nagamit ko na po halos lahat ng email addresses ko sa pagdedemo Um, uh, pag click nyo po itong uh, arrow down, uh, you will see the options. So hanggang 1 is to 500 po yung leverage natin. Yeah. so depende po sa ano nyo, sa preference nyo or risk appetite nyo yung leverage na pipiliin nyo. Then dito sa field po na to, uh, kayo po yung magsaset magkano po yung gusto nyong capital sa demo account. Yan, yeah. pwedeng $100, ah uh, pwedeng 1000 US dollars pwedeng 100,000 US dollars so depende po sa inyo so mas maganda po na um i-match nyo po yung uh, capital nyo sa demo account sa you open nyo na live account later on para po na na po yung discipline nyo. and then dito current uh, base currency uh, may mga options din po dito uh, but usually ang ginagamit natin is US dollars so pag nag-deposit po kayo ng um, uh, Philippine peso using GCash, online banking, automatically mako-convert po siya sa US dollar. Pag, pag po US dollar yung pinili niya dito. Okay, and then um, just uh, tick this boxes. So, uh, para po siya sa terms and conditions. And then, um, meron din po kayong option kung gusto nyo makareceive ng mga newsletters and offers ng Tickmill. And then, open a demo account. So, ah uh, very simple lang po. So, ito po yung mga, ano natin, yung uh, information guide. So, pwede ko po itong isend sa inyo via email. Uh, message nyo lang po ako sa Facebook or sa email ko. Then, after that, uh, after registration, makaka-receive po kayo ng email from Tickmill. So, ito na po yung demo account, demo login details nyo. So, ito po yung account number. um uh, ito po yung password. And then, ito po yung investor's password. So, ito na po yung ilalogin nyo sa MetaTrader. So, yun po yung pag-uusapan natin ngayon. Uh, MetaTrader uh, MT4, MT5 navigation. Okay. So, ano po ba yung difference ng demo account password and uh, investor's password? So, demo account password, pwede po kayo mag-trade. Okay. Pag investor's password naman, view only. So, kung gusto nyo i-share yung trading activities nyo sa friends nyo or sa clients nyo, you can do so. Pwede nyo pong ibigay yung demo account number and then yung investor's password. Okay? So, uh, after that, pwede nyo, pwede nyo na pong i-download yung platform namin which is MetaTrader either 4 or 5. So kung ano po yung ni-register nyo, kailangan po yun po yung i-download nyo. So for example, pinili nyo is MetaTrader 5. So kailangan din po uh, yung platform na ida download nyo is MetaTrader 5. Ayan. So, uh, I can send this guide to you. Uh, pwede po through email. Uh, Mag-request lang po kayo. So, dito po, uh, sa website, uh, pipiliin nyo lang yung device, kung ano po yung device na gamit nyo. Let's say, laptop, tapos ang gamit nyo is um Windows. So, ito po. Or pwede rin po sa cellphone. Pwede rin po na hindi niya i-download web trader na lang. So, automatic maglo login na lang po kayo dito. So, wala na po kayong i-download na platform or app. Okay? So, pag nag-download kayo, uh, may makikita po kayong ganito sa screen uh, just click next and then ah uh, intayin niyo lang po mag-load ito oh. and then um mag-appear po or uh, mabubuksan yung website ng MUL. so close niyo lang po ito uh, hindi po natin kailangan yan for now so nagda-download pa lang po tayo ng platform And then, hanapin nyo po yung logo ng Tickmill. So, eto po. Usually, nasa ilalim po siya. Nasa toolbar nyo po. Nasa toolbar po ng um, laptop nyo or ng as uh, computer nyo. Yan. So, click nyo lang po ito and then ma-open na po yung MetaTrader. So, ah uh, pwede na po kayong mag-login. So, yan po yung pag-uusapan natin. Uh, ah, ituturo po ni, ni Ma'am Sally paano po mag-login, paano mag-navigate ng MetaTrader. So, very simple lang po. Um, once na meron na rin po kayong live account sa Tickmill, pwede kayong mag-login sa client area and then from there, pwede kayong mag-create ng demo account. So, it's either from the website or from the client area. So for the client, ah, uh, pag sa client area, kailangan po, um, uh, pwede po kayo mag-create doon ng live account and then demo accounts. So, yun po, uh, hopefully mag-create po tayong lahat ng demo accounts for practice and para sa mga season traders dito, uh, I know, nagla-live na yung iba. So, good luck po sa trading. So, yun lang po. ah uh, thank you, ma'am. Uh, thank, thank you, lang. everyone. Ayan, thank you so much Ma'am Kathleen. Ah uh, napakalinaw po, no. Napakabilis lang po gumawa ng demo account. So, ah uh, kaya po namin kayo ini-encourage, no. Kasi meron po tayong live trading ng uh, non-farm payroll. Isa po 'yan sa pinaka-aabangan na uh, event, no, sa US. So, gusto po namin na makapag-participate po kayo and at the same time is uh, yun po e eh, magamit po ninyo to practice yung inyong MetaTrader 4 and at the same time makapag-start po tayo at ma po natin kung paano ba ginagawa ang pag trade no so ngayon uh, ituturo na natin ano po ba yung MetaTrader 4 kanina na pa natin pinag-uusapan so mag-share na po ako ng screen so papatayin ko rin po yung video no para mas mabilis po at mas maging maganda yung discussion natin okay so let me share my screen Ayan. Nakikita po ba ang screen? Yes, ma'am. Clear. Okay. So, ayan. Clear na. Sabihin nyo lang po pagka medyo malabo or nagbe-break up yung line natin. No? Uh, recently po kasi meron tayong na-experience na internet uh, uh interruption no yung connection po ng internet natin but uh, thank god meron na po tayo ulit ayan so guys sa una nyong kita dito sa MT4 na ito eh ano po ba ang nakikita ninyo i mean uh, na ako po kasi uh, experience ko no una kong kita sobrang dami ng numero ang daming mga linya ang daming guhit ano po ba ito no I I even called it as an alien before to be honest no kasi at uh, uh, at least masama ikwento ko lang po no nag start po kasi ako way back 2011 2012 and uh, nag nagulat po ako, overwhelming kasi dahil hindi nga po ako sanay sa makita yung ganitong klase ng platform o ng itsura. So talagang medyo mahirap pong intindihin, no? Pero ngayon po, hihimayin po natin isa-isa ano po ba yung parts nung ating MetaTrader 4 or ng application sa pag trade ito po yun ngayon. So makinig po kayo mabuti. I hope yung iba po ay nakakain ng maayos or dun sa mga hindi pa nakakain ng dinner, uh, nakapag-snacks po kayo, no? And... Uh, medyo at least alert pa po tayo. So, ituturo po natin sa inyo from here up to here. nakakita po ba yung mouse? Tama po. Nakikita po ba yung mouse natin? From here up to here, nakakita po na gumagalaw yung mouse? Tao po. Yes, <laughs> Ayan. Ma Thank Gita you, po. Aaron. <laughs> ayan. So, ayan, nagtatanong lang ako no para paratis alam natin kung naririnig ba tayo. But anyway, sige po, we will start na. Ano po ba yung MT4 or MetaTrader 4? Uh, saan po ba ito nanggaling? Sino po ba ang gumawa nito? Actually, guys, to introduce to you si MT4, ang MT4 or MetaTrader 4 ay gawa po ng MetaQuotes Software Corporation. Sino po ba ang MetaQuotes Software Corporation? Sila po ang gumawa nitong MT4 at MT5. Ano yung MT5? Bakit may MT5? Uh, mga ano po 'yan upgraded version, parang iPhone upgrade ng upgrade ano. So ganun din po ang MetaTrader 4 o ang ating platform na ginagamit. Sino po ang may gawa? MetaQuotes Software Corporation. saan sa country po ito? Russia po ang gumawa ng MetaTrader 4. Okay. So dati po nagkaroon ng actually I'm not sure if it's still ongoing, no, yung Russia at sa Ukraine. So nagkaroon po ng war ang uh, Russia and Ukraine. So nagkaroon din po ng mga uh, pag-stop or pag-manipulate uh, ng sistema dahil sinoportahan po ng US ang ang Ukraine, sabi nga po, eh sanction ng US ang uh, Russia because of what he de, uh it did po sa Ukraine. Pero what Russia did, sinaction po, sinaction po niya or na napahinto po niya or nabigyan po ng malaking problema ang buong mundo in what manner. Dito po sa MT4. Bakit? Most commonly used po ito ng buong mundong trade ng trade ang MT4. So dahil po pinull out nila sa Apple Store ang Meta uh, Trader 4 and Meta Trader 5 application so napilitan po ang iba na mag-switch sa using Android. Hindi po nila pinull out kasi siyempre ang Android iba-ibang country may ari niyan pero dahil sa Apple sure po na US yan. So yun po yung ginawa nila. But I'm not really sure what happened uh, that was last year po. Uh, that what was this year lang po. Uh, After two months, uh, hindi ko po alam anong ginawang negotiations ng US uh, at saka ng Russia dahil March 7, 'no, hindi ko malimutan. March 7 bumalik po yung application ng MetaTrader 4 at MetaTrader 5 sa Apple Store. So uh, at least ngayon nagagamit na po ulit natin doon sa mga may uh, iPhone magagamit po nila then sa mga may MacBook po para at least uh, mas gamay po nilang gamitin so thank God at naayos po yung kanilang uh, pag-uusap or negotiations na yon so again Uh, yung MetaCodes po kasi, ay yung MetaCodes Software Corporation, meron pong tinatawag na MQL or MetaCodes Language ang tawag po doon. Ang ibig sabihin po noon, sila po yung gumawa ng MT4, yung M, uh, Language po. It's composed of MetaCodes Language. No? At least binibigay ko lang po kayo ng idea. Yung MetaCodes Language po kasi, third party po ang kumukuha o nagsasubscribe ng mga prices or sila ang nag-feed ng prices galing po dun sa liquidity provider. Uh, kung nakaten po kayo ng Wednesday, kasama po 'yan sa diniskas ni Ma'am Catlino from liquidity provider. Sila po ang nagbibigay ng mga raw prices na kinukuha ng uh, broker para po ilagay sa MT4. Ano po ba yung ginagawa ng broker ulit? Di po ba sabi po noon sa webinar last Wednesday, ang pinaka role lang po ng broker is to provide the platform which is the MT4 na may prices po galing sa liquidity provider. Okay, sa so malinaw po ba? So again, ang sources ng prices should be should come sa uh, liquidity provider and of course Uh, having this said na may application meron din naman pong mga application na uh, iba no maliban sa MT4 or MT5 sa pagtitrade. trade po yung na nandyan po yung Bloomberg nandyan yung Trading Central meron din pong Smart Chart no uh, yung sikat po is yung Smart Chart dahil uh, ginagamit po yan ng Learn to Trade so uh, i'm not sure if every uh, if some of uh, ating uh, participants for today um uh, familiar sa Learn to Trade no pero sila gumagamit noon. Ah uh, pag gumagamit po kasi ng Learn to Trade may subscription 'yon no but this MT4 na gagamitin natin or MT5 libre po ito. So why not uh, uh capitalize or uh, gamitin po natin ng mas uh, okay, mas mas uh, li kasi nga libre no. Uh, mas makakatipid po tayo no. Instead of us subscribe or instead of us pay for some uh mga platforms uh, gamitin na lang po natin yun as a, as a capital Okay? So since it is a universal platform and uh, sabi ko nga kanina, it's most commonly used Bakit? nung nagkaroon po ng financial crisis nung 1998, nagdecide po yung mga uh, institutional na brokers na papasukin na ang retail. So using this MT4 and MT5, dyan po pumasok yung mga retail uh, traders po natin. Sino ba yung mga retail traders? Tayo po 'yun. Pag sinabing retail traders, hindi po uh, yan po yung mga individual na mga tao na nakakapag-trade na hanggang sa 50, 100 dollars, hanggang dun pa lamang po ang kanilang mga Uh, accounts no kasi pagka institutional accounts po ang tawag po doon uh, mga institutional traders po 100,000 dollars ang minimum deposit po nila so because of that financial crisis uh, din nagdecide po sila na papasukin ang uh, retail traders nagstart start po yan nung uh, 1998 hanggang 2000 so at least pa uh, paano po nabigyan tayo ng uh, chance and opportunity. Hindi po ko po sinasabi na maganda yung naging pen, uh, effect ng financial crisis, but at least we were given the chance to trade po. No? Na hindi lang po puro stocks yung tinetrade natin. Okay? So, Uh, so far, malinaw naman po, no? yan po yung history ng ating MT4. So sabi ko nga po, meron tayong dalawang uh, application. May, may, MetaTrader 4 and met, may, MetaTrader 5. Ano ba yung difference ng dalawa? So sinabi ko rin kanina, it's uh, just an upgraded. No? May mga uh, features po ang MT4 na wala sa MT5. Again, meron din naman po ang MT5 na mga features na wala sa MT4. So kung saan po kayo mas magiging gamay or sanay na sa tingin nyo is mas makakatulong sa pag-trade, wala naman pong pumipigil kung MT4 or MT5. But ako po, if tatanungin nyo, personally, I'm just using MT4. Uh, para sa akin po kasi naging user-friendly siya sa akin and Ah, uh, nasanay na po ako. So ito po talaga yung ginagamit ko no from the time I started trading forex po. Okay? So meron pong isa pang qualities na isang pang quality or uh, feature ang MT4 na possible na wala po sa MT5. But meron po mga ibang broker no, meron na rin po na tinatawag na hedging. Ang hedging po ay isang uh, trade execution ng trade na pwede kang mag-trade ng dalaw ng isang currency na parehong buy or sell. Katulad po ng gagawin ko ngayon, no? pwede po tayo mag-buy sa uh, sige, Euro USD. to na nandito sa atin. No? Pwede po ako mag-buy. Ayan, uh, buy. Ayan. Ama um, mamaya sasabihin ko bakit may nag-aapi na ganyan. Ayan, at the same time, pwede rin po ako mag-sell ng iisang, I mean, ng the same currency, Euro USD. Iyan po yung volume natin. So, kasi po, uh, meron pong mga broker na sa MT5, hindi po inaalaw ang hedging. Yung hedging, again, buy and sell ng dalawang, ay, ng iisang currency, no, naiisa lang na uh, mga opposite, I mean buy and sell siya. So bakit po may ginagawa ng ganitong strategy? Kasi po, halimbawa po, merong nag-positive na dun sa kanilang uh, account. Halimbawa, positive na po yung buy or sell. Iko-close po nila yan while waiting na mag-positive din po yung isang trade nila. Okay? Malinaw po ba? So again, ang hedging po is buy and at the same time sell ng iisang currency. Okay, so sa MT4 po, meron po kasi mga countries or brokers na may MT4 sila, wala silang MT5. Meron naman, may MT5, wala po silang MT4. Bakit? Kasi po, depende po sa dami, nung, sa clients base nila kung saan po yung mas maraming request or MT4 or MT5 sila gumagamit. So mostly po sa US and Europe, MT5 po yung gamit nila. No? Kasi ah... Uh, meron po silang mga position based po kasi pagka tinatawag nating MT5 position based na one time lang or isang isang execution lang ang pwede. Pagka buy ka, buy lang. Pagka sell ka, sell lang. So, pagka nag na, nagkamali ka ng pindot at nakalagay is uh, nakabuy ka, tapos bigla at uh, siguro lima, no? Lima yung buy mo. And then nakapag-click ka ng sell bigla, magko-close po automatic lahat ng trades mo ibig sabihin kahit ano pa yung negative mo hindi yan pipigilan ng MT4 o ng MT5 automatic magko-close Bakit? kasi yun po talaga yung features na parang uh, magi-consolidate na lang yun bigla and then mako-close mo katulad po nito no example sa, sa hedging. Ito po 'yung sinasabi ko kanina. So close I mean positive na 'tong isa na sell natin. And kapag ka po nag-hedging ka, ang gagawin mo, pwede mo na siyang i-close. Pag sinabi mong close, kinuha mo na 'yung profit mo. Automatic, wala pong bawas 'yan. Automatic close mo. Pwede mo na po 'yang kunin. Ayan, uh, may reason kung bakit po lumalabas 'yan. i explain ko mamaya. Mga binibigyan tayo ng notice na kino-close mo na 'yung trade mo at this amount at these prices. Okay? So, i-close ko lang no, para mapademo -ma po natin sa inyo. Ayan. So, na-close na ngayon. Ang ginagawa po ng mga nage-hedge or nage-hedging, iintayin na lang po nila na ma-close -ma -ma or maabot yung presyo or kumita at mag-positive po itong part uh, by execution natin or by trade natin. So, na... enjoy po nila both buy and sell na position or trades. Okay? So, yun po yung hedging. Okay? So medyo malinaw, medyo malinaw. Malinaw po ba yung ating uh, discussion tungkol po doon sa hedging and MT5? Malinaw po ba? <laughs> Ayan. Ayan. Thank you po, Sir Emmanuel. Malinaw po ba? Ayan. So, malinaw. Ayan, si Sir Allison, gusto kong ma makita yung sagot niya kasi bago siya, no? Bago siya sa take meal, bago rin po siya sa forex trading. Ayan. So, pag hindi po malinaw, uh, papaulit po natin. <laughs> okay? So, ayan po. Move on po tayo, no? Move forward po tayo. Ayan. So, sabi ko nga po, ang uh, ipapakilala natin ng MT4 sa inyo ng buong-buo, no? Bibigyan natin ngayon siya ng ng uh, parts. Ayan, para hindi tayo malito. Meron po tayong upper toolbar. Ayan, upper toolbar. Ayan po 'yan. Teka, mag magdo-drawing tayo kahit konti. Ay nasa na ba yung ating mga Ayan. Okay. Ayan. Ayan. So, ito po yung ating upper toolbar. Ito pong side na to, yan. Ayan, uh, medyo tabingi, no? <laughs> tabingi talaga. Tapos, ito po yung ating uh, you, uh, chart window. Ito po yung chart window natin, yan. Yan, chart window. Then, ito po yung ating market watch. Ayan, nakita nyo naman po market watch, no? Nakalagay. Ito po yung market watch natin. Ayan. Then, navigator. Nakalagay din po, navigator. Ayan, no? Navigator. Then, meron po tayong terminal. Ayan po yung terminal natin. Kung makikita nyo po, ayan. Yan po ang i-discuss natin ngayon. Para po, uh, ano po tayo? Ah... Uh, Uh, mas madali po nating maintindihan, hihimayin po natin yan, okay? So, i-close ko po yan, na-delete ko lang po ulit, ano, para wala po tayong makikita na uh, maguguluhan po tayo, alright? Ayan. So, dito muna po tayo sa upper toolbar, ito yung sinabi ko kanina, ay sorry. Ayan. Yung upper toolbar, meron pa rin po yung uh, tatlong parts. Ayan. Sa upper toolbar, meron po tayong, eh, sorry, sa toolbar po, meron tayong upper toolbar, itong first and second. Then, meron tayong middle toolbar, itong nasa third row po niya. And meron po tayong lower toolbar. Okay. So, sa upper toolbar po, makikita naman po natin, andyan po yung account number. Yung account number, Again, ah uh, sorry, unahin muna natin itong kulay pula. Ito po yung logo ng broker natin, Tickmill. So, if you are going to use other other broker, ganun din po yun. So, ah... Uh, logo po ng broker na gagamitin natin. Then, the next one is account number. Sabi ko nga po, makikita nyo dyan kung live or demo. Nakalagay po, tickmill live or tickmill demo. Malalaman nyo po, no, dun sa mga nag-i-invite nag, uh, ano dyan, nag, uh, nag -invite sa inyo na pinapalaki, manapakita na malaki yung profit. Tingnan ko nga, kung live ba yan or demo. Sa cellphone po kasi, hindi po basta-basta nakikita ito. Unless papakita niya mismo yung account number at pangalan no pero sa sa laptop madali po may di distinguish okay kung Tickmill demo then nakalagay nga po demo account no then ito pong susunod is pangalan ng broker Tickmill Bull Tickmill Limited and ito pong pang uh, panghuli is yan po yung chart kung saan nakatapat inyong, ang inyong uh hindi, yun po ito yung currency sorry ito po yung currency kung saan nakatapat yung chart niyo okay Malinaw po ba? So malinaw ulit, logo ng broker, account number, uh type of account if it's a live or demo account, no? Ayan po 'yun. Then pangalan ng company and currency na kasalukuyang hawak ninyo sa chart or pinapanood niyo or tinitrade po ninyo. Okay? Malinaw 'yung ating upper toolbar, no? Na unang-una. Then second ito po, 'yung second natin or uh na upper toolbar. Ano po ba yung na nauna? Yung file. Ayan. Sa file po, file, view, insert, chart, tools, window, and help. So sa file, hindi ko po i-discuss lahat yan. Kung ano lang po yung importante at lagi nating gagamitin. So sa una, ang gagamitin po natin is new chart. Ano ba yung new chart? Pag po natin yan, ayan na. Lalabas na po dyan yung mga currencies na gusto nyong i-trade or i-trade din nyo. Alimbawa po, itong ating USDCHF or USD uh, Swiss francs. Pag po natin yan, lalabas po yan dito. Okay? Ganun lang po kasimple. Yun po ang new chart. Alright? Nakamute pala ako. Ayan. Pagkatapos po itong open offline. Ano ba yung open offline? Pagkakinig mo yan, meron kasing mga charts kayo na nilalagay, no? O, uh, halimbawa po, ah uh, meron kayong ginagawang mga chart na gusto nyo na nagamit nyo nagamit nyo na, and then, uh, na uh, gusto ninyong uh, i-park lang muna o hindi niyo na muna gagamitin. So, yan po yung mga offline na mga charts ninyo. Then, paano pag na-delete nyo naman? Ito naman yung deleted no, mga charts. Bakit? Paano nyo mabubuksan? Ah... Uh, you have to make sure na, na naka-activate ang inyong open, mga deleted na charts na pwede nyo ma-open. Dito nyo yan makikita. Ipapakita ko po yan sa inyo later. No? Basta at least matandaan lang po natin. Then second is profiles. Yung profiles po na yan is uh, possible po na pwede nyo gawing, ano, gawing uh, uh, tool. Kasi halimbawa po, meron kayong mga chart, ma mga chart na marami na kayong drawings, no? Marami na kayong nilagay. And then gusto niyo po siyang at least i-keep, So, ang dapat yung gawin, save as lang po kayo. Click save as. Then, maglagay po kayo ng name. Halimbawa po, si, si Allison. Ayan, si Sir Allison. Ayan. Lagay niyo po ng name yung chart ninyo. Okay? Then, click niyo lang po ulit yung profiles. Hanapin niyo po si Allison. Ayan. So, nakagawa na po kayo ng sarili niyong profile or sa ng, ng chart na gusto ninyong i-open or na tinitrade ninyo. So, ako po, ang dami po. Yan, mga practice-practice na yan since nag-start po ng webinar, no? <laughs> so, hindi ko lang na-delete. But yan po yung ginagawa natin. Okay? So, malinaw po ba? Then, so far, ah uh, yan pa lang po yung apat. Then, susunod po tayo dun sa open data folder. Ito, guys, pag kinli ko kasi itong open data folder, mararoute tayo sa isang ah uh, window ulit. i ko, ha? Pakich uh, pakitingnan natin. Ayan. So, pagkakinlig po natin yan, mag-new share ako. Ah, uh, ayan. Pag nakikita na po 'yung screen? Nakikita na po 'yung screen? Okay. So, ayan. Ah, uh, para saan po yung profile? Yun po yung, ano, ah uh, Sir Aaron, kapag gumawa ka kasi ng mga charts, minsan gusto mo po na i-personalize or gusto mo na yun, kung ano yung mga nakalagay na drawings, andun lahat para hindi ka na po mag-uulit. So, may mga pangalan na po siya. Ngayon, pag kinlik mo naman yung open data folder, may mga nakalagay na ganito, guys. Nakikita nyo itong, uh, normally kasi, guys, ito yung profiles, no? pwede nyo i-save. Ayan. Ilagay nyo lang yung file na to sa isang USB. Let's say gusto nyo mag-travel, ayaw nyo magdala ng ibang ng laptop or sa desktop kayo. Pagdating nyo doon, meron kayo ibang magagamit. So, you just click the, uh, copy and paste it sa isang USB. Then, pwede nyo na pong gamitin ang inyong profile doon sa laptop or sa desktop ninyo na naginamit. Okay? Normally, ito po yung ginagamit nating MQL4. So, sa MQL4, nakikita po ba yung experts, files, images, indicators? Nakikita? Hello po. Nakikita yes, po pa. ba? Okay. Then, ito po yung uh, MQL4 normally po ang ginagamit. No? So, experts, files, images, ang ginagamit po normally. Ito, pag ito yung expert, pag kinlik mo po yan, andyan po lahat ng mga ginamit na uh, robot. Ayan po, expert advisor po ang tawag dyan or we can call it as robot. Dyan nyo po i-install kung gagamit po kayo ng mga automatic na trader or automated trader which is we call it expert advisor or robot. Then, ito po kung indicators naman, gagawa kayo ng sarili nyong indicator or meron kayong ibang binibili or ginagamit aside dun sa available sa MT4. Kiklik nyo lang po yan, then install nyo po dito. Okay? So, yan po yung gamit ng MQL4. So, balik po tayo sa ating MT4. Ayan. Ayan, balik na po tayo. So, yun lang po yung gamit ng open data folder. Then, itong open an account, pagkinlig po natin, ayan. Normally, yung ginawa kasi ni Ma'am Kathleen kanina, yung demo account, pwede po kayo dito gumawa. However, sa Tickmill po kasi, you should at least log into your uh, to our website, then create a demo account. Yun po yung uh, uh, proper way na ginagawa natin. Pero sa ibang broker, pwede po kayong automatic dyan na lang po gagawa. Alright? So, yun po yung ating open an account. Ito naman pong log into trade account. Ayan. Since nakagawa na kayo ng demo account, dito nyo na lang po ilalagay. Ayan. Okay? So, ayan po yung login, then password, then uh, yung server po ninyo since naka-demo tayo nandito po tayo sa Tickmill demo pero pagka po kayo ay naka-live account na yan po yung ating mga server so marami pong server ang Tickmill no so hindi po tayo makaka-experience ng medyo naglalag or bumabagal na execution okay minsan po kasi problema po yan sa mga ibang brokers na uh, masasabi natin na hindi po ganoon karaming servers nila okay ayan po so open na lang yung So far, yan lang po yung ating pag-aaralan sa file. Okay, malinaw pa po tayo bago pa lang tayo nag-start. Okay, so, so uh, lipat naman po tayo sa view. Ayan. Ano po ba yung mga nasa view? Ito lang muna. Ito po, ito po yung tinatawag po natin. Uh, actually, some of uh, traders, they call it po ang... Uh, ang view as collapse ano po sorry, panic button kung tawagin. Bakit? Kasi minsan mawawala yung mga nakalagay dito, yung market watch, nawawala. Tapos yung chart, nawawala. Yung navigator, ikiklik mo lang yan, automatic, andyan na. So say example, no? i-delete natin itong market watch, i-delete natin itong navigator, i-delete natin itong terminal, hala, nasa na napunta? So again, sabi ko nga, it's a panic button. Huwag kang magpanic. Click mo lang yung view. Balik mo si market watch. Ayan na. Yung data window, ayan din. Nasa gilid. Pero normally guys, hindi to ginagamit ha. Data window. Uh, click mo lang yung navigator. Ayan na. Sa baba. No? So kumbaga talagang guys, tutulungan kayo ng view. Ayan. Terminal. Ayan na ulit yung mga trades natin. Ganyan na. Then, uh, strategy tester, guys, uh, ito yung mga gumagamit ng ano, gumagamit ng, uh, what do you call this, mga signals at saka ng mga expert advisor. Mga nagko-coding na yan, mga strategy tester na yan. Okay? Then, uh, chats and full screen. Diyan din po yan lalabas. So, mabilis lang yung uh, view. Then, para din po hindi kayo maligaw, no? of course, English yung ginagamit unless kayo po ay ibang lahi na pwede niyo ring gamitin. So maganda po talaga yung MT4 kasi uh, naisip naman nila na lahat no, pwedeng magpalit ng uh, uh, language na pwedeng gamitin. Then basta wag niyo na lang pong gagamitin, uh, wag niyo i- wag niyo na lang pong gagalawin yung toolbars para hindi po kayo mga rag pag nawala. Basta make it standard yung chart line studies and time frames, then yung status bar and charts bar. Lagi po yan my check. Okay, para walang po tayong, para pareho po tayo ng mga nakalagay sa screen, lagi po niyong i make sure na naka-check itong dalawa and ang toolbars po is naka-check lahat. Para wala na po kayo masyadong may, uh, iisipin pa. Okay, to make your life ano lang, easy, sabi nga, sa pag-trade. Okay? Alright, so sa view ganun lang po yung Kailano natin uh, i-discuss natin sa view. Then sa insert naman, ito naman po simple lang po ang paglagay. So lahat po ng indicators, ano ba yung mga indicators na sinasabi natin? Ayan po, sa trend marami po yan. Kung ano-ano po mga uh, uh, tawag dito, indicators na pwede yung ilagay. click po natin yan. May mga nakalagay din po na uh, Parameters, color, visualization. Ibig sabihin, you can change the color sa gusto po ninyo. And gusto rin nyo po kung saan makikita lahat. Ibig sabihin, all time frame sa minute, 5 uh, five minutes, uh, 15 minutes. no? Pwede nyo pong uh, palitan. Pagka sinabi po dun sa, mga, uh, sa properties po niya. But again, uh, pag, pag uh, subukan natin maglagay no, sa trend tayo. Halimbawa po is parabolic SAR. Ano po yung nakalagay diyan? So ito po yung uh, yung pinaka parameters niya at ano po yung kulay na gusto niyo gamitin, yung kapal, pwede niyo pong palitan, okay? Kung ilan po yung nakalagay maximum step one eh step uh default lang po kasi yung ginagamit ko dito, no. So okay, click okay ka lang. Yan po. Yan na po yung ating uh indicator na parabolic SAR. Kung gusto nyo pa po magdagdag, pwede rin po. Gusto nyo rin pong maglagay ng uh, kung ano-anong, uh, let's say, thumbs up. Pwede rin kayong maglagay ng ganyan. Napakalita na thumbs up. Pwede rin po kayong maglagay ng shapes. Ayan. Kung gusto nyo ng rectangle, no? Halimbawa, yung area na yan, gusto nyo pong lagyan ng, uh, ng rectangle. Kung gusto nyo rin po maglagay ng uh, bilog, no? Meron po arrows. Ayan. Oh, stop check, pwede rin po. Ayan, pwede po, no? Depende kung ano yung gusto nyong ilagay. So, paano nyo naman sa aalisin kung hindi nyo nagwagamitin? Pwede po kayo mag-right click, no? Uh, indicators list, i-tick It nyo lang po yan. Ito po, isa-isa yung aalisin. So, delete nyo lang yan, delete nyo lang yan. Okay? Kapag kayong object naman po, pwede po kayong mag-right click dyan. Object list. Ayan. So, yan po. Pwede nyo i-highlight lahat. Then, you can simply delete. Ayan. Para malinis na ulit. So, kahit pong, uh, hindi na po kahit ilan, no? So far, pinakamarami ko pong nagamit or na-try, no? Na na indicator na inilagay sa aking chart is 15. Pero hindi naman po nagka-problema so far. Hindi naman po nag-breakdown yung laptop okay pa rin naman siya. But again, depende po kung ano po yung ilan o kung ilan or ano po ang indicator na gagamitin ninyo. But ako po, since ako po ay gumagamit ng indicator, I would suggest we could stick dun sa tatlo. Bakit tatlo? O sige, ganito ha. Mag, uh, example tayo kung bakit tatlo yung sinasuggest ko. Balik natin si parabolic SAR. Ayan. So, yan po yung lakihan natin konti para makita natin. Ayan. Ayan. Diyan muna tayo. So, Dagdag po tayo ulit. Halimbawa po dun tayo sa moving average naman. Oh, palitan na 'yan ang kulay, no? Yan din yung levels visualization, katulad pa rin nung kanina. Pwede po kayo maglagay ng mas makapal kung ilan ang gusto nyong ilagay. Ah, uh, then okay. Ayan. So meron po tayong kulay dilaw. Then pwede rin po kayong magdagdag pa ng isa kung gusto po rin natin, no? asan uh, na ba si oscillators? Ayan. Ito. Ayan. Ito po, uh, lagi ko po rin ginagamit is default. Ayan. So ngayon, kung bakit ko po pinakita sa inyo na tatlo is simply because ah, uh, meron po kasi mga indicator na hindi po sila pareho. Ibig sabihin, itong moving average, ano po ba ang ano niya? Uh, ano po ba ang galaw niya? Pababa ba siya? Pataas ba siya? Level ba siya? Or what? Then yung parabolic SAR natin, pataas ba siya? Or pababa? Then, kitang-kita nyo yung difference itong stochastic oscillator natin. Diba? Kitang-kita nyo na siya ay pababa. So ngayon, kung nakita nyo na ito is pataas, ito is pataas, tapos ito ay pababa, so saan kayo ngayon magbabay or magsisell? Ay ano bang trade ang gagawin niyo? Definitely kung saan yung mas majority, doon kayo pupunta or doon ang gagawin yung trade. E paano kung uh, it, uh, dalawa yung sell, dalawa isa yung buy? So ganon din naman ang gagawin natin. Okay, para lang at least merong kayong, ano, uh, ba para balance, kung kumbaga parang uh, check and balance kayo, no, at least makita nyo yung majority ng inyong indicator, eh, nagbibigay sa inyo ng, ah, dalawang signal para doon sa, uh, indicator para doon sa buy, doon ako. Okay, yun po yung reason kung bakit po sinasabi ko or sinasuggest ko kung gagamit din kayo ng indicator, make it at least three. alright? So, yun po. Malina po ba tayo? Uh, Pag-insert po, no? Actually, nasa insert po tayo. Hindi po tayo no, sa pinag-aaralan yung indicator. Nabanggit lang naman natin. Wala rin pa tayong analysis? Ipinakita ko lang po sa inyo kung paano nilalagay yung indicator. So, ngayon, i-delete na po natin yung ating indicator. Sabi ko kanina sa inyo, you have to delete it manually or isa-isa. Pwede nyo rin pong i-right-click. Halimbawa, ganyan. O, highlight nyo lang. Sorry. I-right-click nyo lang po yan. Ayaw. Ayan. So, right, uh, sorry, left click siya. Uh, right click, then delete indicator. Ayan. Wala na siya. Okay? So, ganun lang kabilis, guys, maglagay at magtanggal ng indicators. Okay? Malinaw pa po tayo. Okay pa po ba? Madali pa naman po naiintindihan, ano? Di ba? Si Sir Allison, okay pa tayo, no, sir? Ayan. Ayan. Okay pa tayo. Ayan. Thank you po. Ayan, so ngayon, uh, since ang charts later na natin i-discuss, since ang tools naman po is pinakamahabang discussion, dito muna tayo sa window. Talon muna tayo sa window. Guys, pag nagpunta tayo ng window, ang ibig sabihin lang po niya, yung kanina na bawat chart na pupuntahan natin. Kasi minsan po, sa dami ng katulad niyan, ilan po yan, uh, nim, no? Pagka nag-check po tayo ng window, Amawa, um, oh, yung window kasi parang new chart lang din po yan. Kung window po, let's say tile window, sa lahat po ng nakalagay dito, gagawin niya pong tile yung positioning ng, win ng chart ninyo. Okay? So, kung gusto niyo po ng cascade, ganyan ang itsura. Kung gusto niyo po ng tile horizontally, ganyan po yung itsura niya. And uh, gusto niyo pong tile vertically, ganyan na po yung itsura. Okay? Kung gusto nyo i-delete lahat at mag-start kayo ng bago, pwede po. Pero kung gusto nyo isa, euro lang kayo o euro USD lang kayo mag-focus, click nyo lang yan, okay na. Okay? Naintindihan po ba? Madali lang po, ano? So, kung halimbawa po, double-click nyo lang din yung isa, okay na. Babalik na po kayo sa isang gusto nyong chart. chart. Alright? So, hindi po, uh, hindi po ganun kahirap yung sa window. Yun lang po actually ang purpose niya. Okay? So, dito po sa help. Ayan. Guys, itong help top, the uh, help na nakalagay, pag kinlik nyo po yan, lahat ng pinag-aaralan natin ngayon or pag-aaralan natin ngayon, e eh, and dito po. No? Pag, uh, katulad nito, new share natin. Ayan. Kinlik ko lang po yung uh, help. Ayan po yung lumabas. Client Terminal User Guide. So, yun po yung sinasabi natin na yan po yung ano, uh, mahirap, I mean, uh, buti nga po ngayon, marami nang nagtuturo ng forex trading, marami nang nag-guide uh, sa atin. No? Unlike before, kami po is uh, talagang self-study lang. Bahala ka sa buhay mo kung paano maiintindihan yan, basta ganun. Dati nga, basta pag nakita mong pataas, sasabay ka ng pataas. Pag nakita mong pababa, sasabayan mo yung pababa. Hindi po pala ganun. So at least ngayon marami pong online and offline na nagtuturo ng mga webinars. So napaka-blessed po ng generation natin ngayon, no? So balik po ulit tayo. So again, at least mas maganda may nagga-guide sa inyo paano ba uh, work o paano ba ang function ng bawat isang tab or radio button ng MT4. Okay? So tapos na tayo sa upper toolbar. Ayan. Inom lang ako saglit. <laughs> Ayan. So, malinaw po tayo sa upper toolbar. Sa pangalawa pa lang tayo, no? Ngayon, sa third na po tayo, third level, ito yung middle toolbar. Ito guys, yung pinaka-icon kung ano yung mga nakalagay dito sa upper toolbar natin. Katulad nitong plus sign na to, ah uh, ang nakalagay dyan is new chart. Kapag nakita nyo guys na merong separator ito, nakikita nyo ba to? Itong, file, itong part na to? Ito po ay separator, ibig sabihin para yan sa file. Itong separator na hanggang dito, ibig sabihin para yan sa view. Di ba? Then itong new order, uh, ito is ano talaga to, individual talaga to, no? kasama. itos itong iba, actually ang naiba lang dyan itong dalawa. Okay, then auto trading. Kung baga ito is just, sabi ko nga, is just, uh, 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 shortcut ng mga na nito sa taas. Okay? Katulad nito, uh, market watch. Ayan. Tinanggal mo yung market watch. Data window. Balik mo lang. Uh, tapos ito, navigator. Ganyan lang po. Then, terminal. Uh, so, uh, madaling-madali lang siyang tignan. Ano? Pati yung new order. Ayan, lalabas yung new order. Pag sinabing new order guys, ito yung symbol na kung saan trade ninyo. Ito yung chart nyo, remember? So yan din yun. Kung ano yung volume, uh, yan po is magbabaris kung ano po yung capital ninyo. At ituturo po yan sa advanced training. Hindi ko po ituturo kung paano mag-execute ano, mag ng trade ha. At hindi ko rin po ilalagay kung ano yung mga... Uh, dapat na stop loss level at take profit level sa advanced na po yan. Kung baga dinidiscuss lang natin kung ano po ang makikita ninyo sa MT4. Okay? So, pag nag-click ka ng new order, andyan kung ang gagawin mo i-sell, is ang kung ang gagawin mo o buy. Then, ano po yung buy price niya at ano po yung uh, sell price niya. And kung ano po yung difference ng dalawang yan, ang tawag po doon is spread. Makikita po din natin yan mamaya sa pag-aaralan natin. Okay? So, again, yan po yung new order. Then, ito po is Beta Coach Language Editor. Ito po actually is uh, ito na po yung mga nag uh, nagko-coding. Ayan. Na-route na naman tayo sa panibagong uh, window pero hindi po natin yan gagamitin. So, balik na lang po tayo dito. Actually, ito pong uh, uh, virtual server. Gumagamit po kasi yung remember sinabi ko may robot, yung expert advisor. Kapag may robot po kasi kayong ginagamit, kailangan nyo po ng VPS or Virtual Private Server. Bakit po natin kailangan ito? Uh, ginagamit po ito kapag 24 hours pong nagtitrade yung account ninyo. Siyempre, hindi nyo po yan na bantayan nyo hanggang 24 hours kayong gising. No? That's why we use this automatic na talagang uh, server kung saan continuously na nag-create ng trades or nag execute ng trade yung account niyo. So, ginagamit po yan. So, yan, may prices. Meron din pong ibang mga provider ng VPS, no, uh, na outside MT4. But since ito is built-in na po, uh, ako po ay sinasuggest ko para mas mabilis. Although may mas mura pa. Depende po yan sa month or ng subscription ninyo. Okay? So, yan po yan, no? Magagamit niyo po yan pag kayo ay gumagamit ng expert advisor or robot. Then, ito naman is, uh, let's say, signals, no? Kung kayo, ay, bakit ba ako na-route doon? Saan ba yan? Napunta ako doon sa, wait lang ha, nawala. Balik tayo. Ayan. nakikita na po ba yung screen? Nasa chart na po ba kayo ulit? Chart na po ulit yung nakikita nyo. Ayan. So, ah uh, pag hindi kasi natin to guys, is ah uh, ito yung mga signals na pwede nyo na, halimbawa, magpo-provide na kayo ng signals, magaling na kayo mag-trade. So, yan, ikiklik nyo lang yon Kapag ka nag-start uh, nag kayo na uh, magpa-copy ng tradings ninyo or ng trade niyo doon sa mga uh, hindi pa marunong or ayaw mag-trade on their own. Okay, kiklik nyo lang yan. Kapag auto trading, para paganahin po ng diretso ang inyong, uh, uh what do you call this? Ang uh, inyong expert advisor or robot. Kiklik po natin yan. So, okay? So, tapos na po ba tayo? Okay na po ba tayo dito? Yeah, actually, hanggang dyan lang po tayo. And then, diretso na tayo sa charts. Remember, yung chart, um uh, uh, stop muna tayo doon. Babalik muna tayo sa wind uh, tools later. Okay? So, ito, ito po yung um, mamaya natin i-discuss yung charts then Ito po yung tatlo. Ito is a uh, self-explanatory po yan. Zoom in. Ayan, click nyo lang. Then, zoom out. Sabi nga doon sa kanta, zoom in, zoom out. Diba? Then, ito yung window natin kanina na same din po dito. Okay? Click nyo lang yan. Ayan po. Alright? Then, ito guys, uh, kapag kinlik nyo to kasi, uh, hindi nyo siya ang tawag dito. Makikita nyo yung backtest. Ayan. Hindi siya babalik doon sa, uh, kasi pagka hindi po yan nakaklik, no, ganyan siya. Hindi po niyo mababaktest, babalik at babalik kayo doon sa start ninyo. Okay? Pag hindi naman po kayo nakaklik ito, no, sagad po hanggang dito yung border. Nakikita po natin yung difference. Remember, pag ito guys, hindi nakaklik, hindi po yan babalik. I mean, uh, makakapag-backtest po kayo. Okay? Again, ito naman po, pag hindi nakaklik, sagad po hanggang dito. So, paano mo mapipredict ano po yung mangyayari doon sa future? Or magka, ka makakagawa ng, platik ng, ng setup mo kung dulon-dulo na? So, kailangan mo pong i-click para maisagad ng konti. Then, alam mo na kung ano mangyayari. Paakit ba siya? Pababa? Pwede ka nang mag-analyze doon sa chart mo. Yun po yun. Okay? Alright, so ayan. Ito naman guys, ito rin is paglagay ng indicator. Remember kung ano yung insert? ayan, no, indicators, di ba? Ito rin siya dito. Okay? Ayan po, yung mga ginamit natin indicator, lumabas na po dyan. Parabolic SAR, stochastic oscillator, then moving average. So, automatic lahat kung na nagamit natin, nag appear po siya dito. Ibig sabihin, most commonly used na indicator. Number one po yan. Okay, then next one is time frame. Ito pong time frame, ibig sabihin po niyan ay... Uh, hindi discuss natin doon sa ano doon sa chart natin no pero 1 minute 5 minutes ito rin po yung nasa baba Okay? Yan din po yun. I-discuss po natin kung bakit may ganyan. No? Pagdating natin dun sa chart. Okay? Alright? So ngayon, ah uh, itong save template guys, ah uh, nagiging useful din to. Pag marami na kayong drawings dyan, then gusto nyo na i-save lang yung setup nyo na ganyan. Hindi na kayo magpapalit-palit pa ng kung ano-anong uh, Ah uh, so ayan katulad po niya, no sa mga mga previous seminar. Ang gusto kong ganyang setup is doon sa sali 1 yan po ang nakalagay, doon sa sali 2 halos pareho lang pala no. So ah uh, ayan, October 27 na webinar. So yan po ang ibig sabihin ng save template. Ibig sabihin, yan lang po yung ginamit ninyo na pwede niyo pong balikan para hindi na ako yung paulit-ulit. Okay? Save template lang po and then malalagyan niyo ulit ng pangalan. Pwede niyo na pong i-remove. Okay? Balik tayo doon sa Lagay po ako ulit ng panibago ha. Para ano po tayo. ah uh, tawag dito. Uh, fresh po yung accounts natin. Okay. Bakit ayaw niyang mag new chart? Anong ini-error niya? Nag-error yung aking computer. Wait lang po ha. Sa akin lang ba yun, Pastor Shem? Or sa internet ko yun? Incorrect path daw. Wait lang. Close. Ayun. Nagdagdag na lang ako ng Tingnan natin kung papasukin tayo. Baka nagkaroon ng problema. Nagkaroon ng problema, my goodness. ah uh, ano pa naman tayo? ah uh, Euro USD pa naman yung ginagamit natin mostly, no? Kasi maliit yung chart, ano, maliit yung spread niya. Nagka-problema ako ng MT4. But anyway, sige, we will use another GBP USD. Tingnan natin kung papasukin tayo sa ibang ah uh, chart. Ayaw na tayong papasukin. What is happening? <laughs> Anyway, uh, technicalities uh, sometimes arise po sa ganitong sitwasyon but uh, we hope na maging maayos later. no Pero sige, focus muna tayo sa ibang currency. But definitely guys, pag nag-save kayo, ayan po ang gagawin natin. Uh, naglalagay lang po tayo ng pangalan and then babalikan nyo. Ayoko muna i-click kasi nagkaka-error ako. Baka po sa signal ng internet kasi nagkaroon po ng issue yung internet connection ko. Sabi ko nga po sa inyo. Anyway, so hanggang dyan lang po muna tayo dito sa ating uh what do you call this a uh, middle toolbar ito po yung last natin bago tayo pumunta sa chart no ito po yung uh, chart and tools natin no uh Sige, unahin muna natin yung tools. Baka malimutan ko na naman eh. Itong tools, guys, ito po ang pinakamahaba nating discussion. Bakit? Kasi uh, itong History Center, hindi masyadong tinitingnan yan or ginagamit. Itong, uh, pati itong MetaCodes language natin, hindi na masyadong ginagamit. Uh, pang ano na yan, high-end or dun sa mga nagkocode, sabi ko nga kanina. Dun sa options, guys, pag-click nyo, Ayan, marami po siya sa loob na laman. Pag binuksan po natin yan sa server guys, ito, pagka nag-register po kasi tayo ng account natin, Ah uh, normally may mga times po na ang, ang server nyo is naiiwan doon sa last login. So kaya dapat you have to double check kung naka-demo ba kayo or naka-live. Misa nag error because of this. So make sure na nakadikit po or naka, nakatamang server po yung inyong account. That's why tam ngayon po is nasa demo account. Ito po yung gamit natin. Then yan lang po. Wala basta keep personal settings and data and at startup. Yan lang po yung dapat nakaklik sa account niyo Then you can also change your password here also. Okay? So yan lang po ang nakalagay sa server. Okay, move on po tayo. Then sa charts. Okay, guys, uh, sa charts po, of course, ang ating charts should be what? Uh, Naka-max bar in history po tayo, no? 512,000. Then sa uh, max bar in charts naman din po is 65,000 po yung nakalagay dyan. Okay, so guys, ah, uh, itong show OHLC, ito po yung open high, low ah, uh, closing price natin. So ito po yung nandito po sa taas. Okay? Then show us line, ah, uh, ito pinakita ko na sa inyo, pero later magiging ah uh, ma discuss natin kung para sa to. Okay? So, unclick na lang muna natin. Then, ah uh, para magamit natin mamaya, ipapakita na lang natin ulit. Okay? So, yan po yung sa charts natin. ah, uh, itong objects, wala pong masyado, no? Dahil marami naman po nakalagay na linya at kung ano-ano dyan sa MT4. Let's just leave it as it is. Okay? Then sa trade, ayan guys. Ito po ang pinaka-importante at huwag niyo pong kakalimutan. Alright? So guys, kapag ka nag-check po kayo ng trade, ayan po, symbol, symbol, by default, automatic. Normally kasi guys, nasa size by default is last use. Pero make sure guys na ilagay nyo siya sa default and ang default niyo par laging 01. Bakit? Kasi pagka po nag-trade kayo, then minsan ah, nalilimutan niyo na malaking lot size pala yung ginamit nyo. Nung una, kung ano yung gamit nyo as last use, yun po yung magre-reflect doon sa trade nyo. Eh, paano kung hindi naman kaya ng capital ninyo? So, make sure na ang nakalagay na default is Okay, kita mo, oh, deviation by default is last use, no? Basta make sure, guys, na ito ay ah uh, nakaklik as default and point zero one. Then, itong one-click trading, naalala nyo kanina nung sinabi ko na, ayan, pag kinlik nyo, ang ibig sabihin nito, pag binasa po ninyo, na nire-remind kayo na uh, sigurado ka ba na pagka nag-accept mo to is uh, ina ano mo in uh, ini enable mo na one click lang sa bawat uh, execution so hindi ka natatanungin ng dalawang beses or uh, magbibigay pa ng uh, another notification na kailangan mo pang i-close or magbabay ka ba or magsisell ka automatic po yon so once you accept of course okay na siya then you click halimbawa po example no halimbawa po magbabay tayo sa euro USD, ay sa, sa AUD USD automatic nakikita po natin yung trade na yan. So, ganun din. Kung magsisell ka, ganyan, ganyan din siya. Pero, guys, pagka naka... naka hindi po siya naka one-click trading, automatic, tingnan nyo guys yung difference mag magbabaya ko. O ayan, nakita nyo yung sinabi ko kanina. Lalabas po yung ating uh, uh, window kung saan tinatanong niya na yan ba yung i-order mo, yan yung sell price and buy price niya no? Anjaan lahat. So, nasa inyo kung mas gusto niyo ba yan na na, na nino notify kayo all the time kasi pagkapo po yung phone niyo is nagamit ng inyong anak or minsan po napipindot ng hindi niyo alam na nasa bulsa niyo, automatic nagte-trade yung cellphone niyo na hindi niyo alam. So, just to, you know, minimize the risk and at the same time para hindi po mapahamak yung account, no? Kung hindi naman po importante, siguro better na may ganito. Okay, pero pa nagmamadali po kayo, pwede din naman po alisin yan Halimbawa, guys, niyo, magko po ako dito nang isa. Ayan, tinatanong niya kung i-close mo na ba yung trade na yon. So, click mo lang. Ayan. Okay, so yun po yun sa tools natin, ha? Okay. Ayan, so one-click trading yan. Itong expert advisor, guys, ayan, kung sabi ko nga kung magagawa kayo ng, ay kung magagamit uh, gagamit kayo ng robot, eh, i-click nyo lang yung allow automated trading, yun po. Gagama na po, gagana na po yung inyong robot. Actually, uh, pag, paggumamit pag gumamit kasi kayo ng robot, ipinapakita eh, niya rin to eh. O, uh, binibigyan niya rin tong option na to. Okay? Then notification, push notification to guys sa email niyo. Kung lagi kayo na sa MT4, enable niyo lang 'yan. Pwede po sa cellphone, no, or Android. Pwede niyo pong ilagay diyan. Basta ayusin lang po natin. Medyo mahaba lang na uh, pag -e explore 'yan. Pero again, kung lagi po kayo nasa Facebook, na uh, nasa MT4, pwede po niyo gamitin. Then emails, ayan po, sa company or sa inyo rin po, galing sa company, pwede rin po 'yan makareceive. Basta enable niyo lang. Then FTP, So far, uh, sa company pa rin to, website, no? pare-pareho lang pero hindi po natin masyadong nagagamit. Then events, uh, enable nyo lang din po. Yan po yung default natin. Then community, uh, ito kung kayo ay magka-copy ng trades or kayo po ay magpo-provide ng uh, sarili nyong uh, copy trading nakalagay din po yung pangalan ni Jan at saka yung uh, inyong uh, ayun makalagay pa no? pati MQL5 po yung VPS niyo nandiyan din kasi nga yung copy pag copy niyo ng trades oh yan signals kayo naman po ang magbibigay ng signals or magka-copy rin kayo nakalagay po diyan yung mga notes no kung ano yung percentage na kailangan mong gamitin or pwede mong i-expose no halimbawa gusto mong stop na yung ano yung pag-copy kapag na-expose na yung certain amount ng inyong uh, trades or ng inyong capital. Then, deviation and slippage po, makikita nyo rin po dito. So, yan po yung nakalagay sa loob ng tools. Naiintindihan pa po ba natin? Na-overwhelm na po ba tayo? malinaw pa po ba? <laughs> Masasanay din kayo guys, hindi naman ito masyadong tinitingnan pero at least alam ninyo at aware kayo kung saan nyo hahanapin pag kailangan nyo na in case haba nagtitrade kayo. Okay? So, yan po ang tools. Malinaw po po ba? Talaga nagka-problema siya after that. Anyway, sige. Uh, malinaw pa po, po ba yung tools natin? I mean, yung uh, explanation po natin sa tools about sa options. Naiintindihan pa po, po ba na ang lahat? Ayan. Oo, oh, okay pa si Sir Allison. Gusto ko yun. Makita kong okay pa. Kasi uh, pagkabago talaga guys, I understand na hindi talaga siya ganong kabilis maintindihan. And ako po honestly, talagang it, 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 really ano, uh, makes me ano ba, that time talagang masakit sa ulo. no? Kaya nga sabi ko, I call this one alien. Ayan. Okay, pero after naman na makita mo maganda yung result, so nag-enjoy naman po tayo. Ayan. So, bago po tayo pumunta sa charts, no? Ito muna po yung igagawin natin. Ito muna po yung discuss natin. So, nakikita niyo yung cursor. Ito po yung cursor. Ito yung ginagamit natin ngayon. Okay? Ayan. Ito po, napaka-useful po nito no, sa mga bago pa lang at nagsisimula. Actually, kahit naman po hindi. Ito po ang tinatawag na crosshair. Ito pong crosshair is Makikita niyo po, uh, titingnan niyo po diyan, lakihan natin. Ayan. Sa crosshair po, malalaman mo yung future risk na pwede mong makuha at pwede nyo pati yung profit and past na galaw ng isang account or ng isang trade. Paano po natin yan nasabi? Halimbawa po, this one, yung price na yan, pwede pong pakisulat kung dito na lang tayo sa baba na to. Ayan. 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 Pwede po bang pakisulat or pakitype sa chat box yung nakalagay na mga numero 21-697-0.66072? Pwede po bang chat doon sa chat box yung nakalagay na ano po? Nakalagay na numbers. Ayan. Meron na bang nagsulat? Meron na. Ayan. Meron na ako nakita. So guys, ang nakalagay is 21, six nine seven Slash 0.66072. Ano ba 'yung mga numbers na 'yan? So sige, tinanggal ko na ha. Ayan, thank you very much po ulit sa nagsulat. Sino nauna? Si Ma'am Kathleen. <laughs> okay, thank you Ma'am Kathleen. Magbibigay sana ako ng prize kaya lang ikaw pala nauna. Anyway, sige. Ah, uh, so 21. Pag sinabing 21, guys, 'yung dinaanan natin kanina, itong 21 ang ibig sabihin nito, time. Ilang candlestick yung dinaanan natin from that one hanggang dun sa pinakita nating price. Or sa candlestick na yon. So, ibig sabihin nun, time. So, kung time yung ibig sabihin nito, kung ilang candlestick yung dinaanan natin, ilan namang points yung na-create that particular time frame or dun sa pag uh, linya natin na yon. Ibig sabihin, 697. So, guys, if you are trading one lot No, if you are trading one lot and one lot is ah, uh, na tong six hundred ninety seven na points nito, one lot is equivalent to one you ah uh, one six hundred ninety seven points, and yung one point is equivalent to one dollar. So ibig sabihin during that time. Sa 24 candlestick din na dinaanan natin, Uh, naka 697 points tayo and then one lot yung trade natin ibig sabihin we earned 697 dollars on that particular trade alone okay so ito po yung points na nada nadaanan natin on that particular trade so ganun kalaki ang kikitain mo kapag naka one lot ka po no one lot again para hindi po tayo malito but then again pag ha, pagka nagkaroon po ng one lot ibig sabihin medyo mataas po yung ating capital Okay? Ito naman yung price na yon. Ito po yung price na kung saan huminto tayo or nagbigay tayo ng linya dito. Okay? Malinaw po ba? So, yun lang po ano, pagka nag-cursor po tayo, halimbawa kahit naman dito, no? halimbawa dito sa bababa, hanggang dyan, ganun din po. Six uh, candlestick, hindi naana natin. Ibig sabihin, ilang oras po kaya yan? na later papakita ko sa inyo no. <laughs> so ibabang uh, candlestick po na gamit natin is nagre-represent sa one hour. So ibig sabihin ang isa pong ang isa po nito ay nabubuo sa loob ng isang oras. Same with, let's say, nasa 4 hours po tayo, nasa D1, Week 1, or Monthly, ganun po kinocompute yung bawat candlestick or bawat uh, bar na nakikita natin mamaya. Nakikita natin, no? So, uh, napunta tayo sa chart, but at least pinakita po natin yung time frame na nandito sa baba. Okay? Malinaw po ba? So sabi ko kanina magagamit siya bilang ano para sa makita mo yung future and past nung computation. So ngayon, paano mo naman nasasabing future siya? Halimbawa, gusto mong malaman kung pwede ka na bang mag-trade doon sa part sa particular uh, candlestick na yon or gusto mo na bang malam, para malaman kung kikita ka ba or hindi in that particular trade so nakakatulong din yung yung ating crosshair paano halimbawa da maglagay tayo ng linya guys ha Ayan, ito uh, medyo na advance tayo ng konti pero at least makita natin na pwede tayong mag ayan. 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 Pinakita ko lang po sa inyo kung paano natin sinasabi na nakikita mo yung risk mo, no? At saka yung magiging profit mo in what way. Ayan. Using crosshair. Ayan. Ito, guys, yung running na uh, running na, na, na candlestick, no? Ito na yung nakikita natin. So, paano mo masasabi kung magbabay ka ba or magsisell ka ba? Kapag ka nagbuy ka, ilan ang kikitain mo kapag ka, halimbawa nagbuy ka papunta dito? Ayan. So, ayan yung price niya. So, this price, Magkano ang kikitain mo pagka inabot mo tong price na to? Nakita mo, no? So, it's 137. Tama ba ako doon? So, ilan yung natalo na natin candlestick? So, ilan yung points na tatalo natin? 137. So, ngayon, kung ikaw ba ay magbabay or magsisell, hindi mo pa ma makita kung ano ang magiging result nito. So, ano yung risk na gagawin mo? Ano ba yung risk na iisipin mo? So, kung magbabay ka, 139 yung possibility na kitain mo. E paano kung bigla siyang bumaba? Ngayon, ang iisipin mo, kung dito from here bumaba siya, ilan yung risk na makukuha mo? 193 or 203. So ngayon, makikita mo, dito pala makakapag-decide ka na uh, kung ikaw ba eh, mag, mag, uh, mag magbabay or magsisell. So since malapit na malapit na niya malampasan itong linya na to na alam mo kung pwede ba siyang dumiretso or bumaba, palampasin mo na lang it's either pataas Palampasin mo na lang dito para mas sigurado ka na aakyat pa siya. Kasi pwede pa siya mag-bounce pababa which might give you more na losses. So, ano yung, yung po na tinatawag natin na risk of reward ratio. Okay? So, yun po yung tinatawag natin. So, may mga tawag po dyan habang nagtitrade tayo sa mga linya na yan. Pero hindi muna natin i-discuss kasi medyo advanced na po siya. No? Pero pinakita ko lang po sa inyo yung ginamit natin na cursor or oh, sorry na crosshair para makpredict natin kung magig, uh, nasasabi natin na may makita natin yung risk natin. Yung, risk, yung potential risk and potential profit natin using crosshair. Okay? Malinaw po ba? Malinaw pa po ba sa atin? Tao po. <laughs> Malinaw pa po ba tayo? Ayan. So, i-delete lang din natin tong ano, uh, ating mga din rowing kanina. Ayan. Ayan. So, ang um, ngayon, nandito po tayo sa uh, vertical line natin. Pag, pag vertical line, click Latag lang po yan. Click, plot. Ayan. Click, tsaka plot. Bakit po ba natin to ginagawa? Ano po ba yung ibig sabihin nito? Para lang po makita natin yung time and date kung ano pong nangyari during that trading hours natin. So, yan lang po yung tinitingnan natin para sa bar, at uh, para sa hori, uh, vertical line po natin. Okay, so para magkaroon kayo ng, uh, para ma-move yan, double click nyo lang. Basta meron pong dot dun sa dalawa, sa baba, bawat dulo, pwede nyo na po siyang i-move. Okay? Gusto nyo pong uh, uh, makita kung paano siya ginagamit, lagay po lang natin dyan. Kung ibig sabihin ng show on all time frames, again, lahat po nang yan, i makikita nyo po itong guhit na to. Okay? So, yung para ma-change po yung color, pareho din po nang ginawa natin kanina sa indicator, yung color, yung style, kung medyo lalakihan nyo po or magiging mataba yung inyong gagamitin na uh, particular Uh, vertical line okay kung parameters anong date mo gustong puntahan at anong oras halimbawa po puntahan natin nung 20 anong uh, 10 November 10 teka muna baka mamaya sabado yun eh teka muna <laughs> uh, let me check ayan friday sige november 10 po tayo november 10 ng ala ng madaling araw ay sorry Ayan. Tingnan po natin na kung saan tayo dadalhin. Ayan. O, nasa na siya? Ayun. Andito ah, na po siya. Saan na napunta? November 10. Teka lang muna ha. Ayun, 'di ba? So nandiyan po sa one hour po kasi tayo mas malayo. Ayan, 'yun po yung ibig sabihin kung gusto niyo pong backtest, gusto niyo pong makita kung saan po yung inyong lines na yon, date and time no, gusto niyo lang makita kung saan kayo uh, naglagay nitong uh, horizontal uh, sorry, uh, vertical line na ito. So yun lang po yung usage niya. Okay? Para sa ating ano uh, x-axis kung baga. yun yung sinasabi natin. Okay? So okay pa po ba tayo? So yan po yung gamit niyan ha. Pwede niyo po yang, again i-delete uh, double click sa computer, pwede. Another one is right-click, uh, object list. Pwede pong i-delete ng ganyan po. Pwede rin pong diretso lang po. Okay? Ayan. So, na-delete na po natin yung ating uh, drawing na vertical line. Okay, ito po kanina ginamit natin na horizontal line. Ito po yung ginagamit ka natin kanina na para makita po natin yung may tinatawag po tayo kasi na yun nga sige sabihin na natin kung support or resistance. Ito po yung lines na ginagamit natin uh, para po malaman natin kung ito pong price na niya na ginamit before or na reach before ay babalikan niya or lalampasan niya or ano po, bagawa siya ng panibagong presyo. Okay, so ganyan po ang gamit ng support. Depende. Yung, uh, sa technical analysis, discuss po yan ng ating mga uh, coach no na ating mga speakers kung bakit ka naglalagay ng ganyan sa bawat dulo ng candlestick or bawat dulo ng uh, inyong ginagamit na, na bar or kung bar chart ang gamit niyo or candlestick no ginagamit po natin yan and normally ito pong support and resistance na sinasabi natin pag nasa baba po ang linya we call it support pag nasa taas naman po ang linya we call it resistance No? Pero po, pero uh, may mga times po kasi na ang support ay nagiging resistance. And meron din po ang resistance nagiging support. Paano po nangyari? Katulad po na nangyari dito sa part na to. Ayan. So far, itong mga ito, since na-reach niya itong price na to, ito pong taas is resistance pa yung tawag sa kanya. ba? Diba? O, dito tayo sa gitna. Resistance. Pag dito, resistance. Since itong resistance na to, umakyat pa ulit yung chart natin. Ayan, no, katulad niya, nakita natin, di ba? Umakyat pa ulit yung presyo. Ngayon, itong resistance na ito, since umakyat yung presyo, ano nang tawag niya dito sa baba? Sinabi ko na kanina, di ba? So, pagka dahil tumaas siya dito, ang tawag na ngayon dito sa linya na to would be what? Support na ngayon siya. Kaya ang tinatawag natin na resistance can be support and support can be a resistance. Okay? So, yun po yung ginagamit natin sa pag-trade natin. So, at least, binibigyan po natin kayo ng idea, yung mga terminologies na nagagamit para po at least maging aware po tayo. Okay? But again, guys, maintindihan po natin yan as we go along sa ating advanced training. Okay? So far, malinaw po. I-delete lang po natin, no? Uh, object list tayo ulit. I-highlight lang po natin. Then, delete. Okay? So, yan na po yung uh, ating horizontal line. So, ngayon, ito meron po tayong trend line kung tinatawag o yung diagonal line. Kapag kayaan po naman yung kinlik natin, halimbawa, gusto nating mag-analyze ng ganyan, tabi ano naman po siya, uh, nakatagilid po siya, no? nakatagilid naman yung uh, kanyang linya. Para po makita mo kung saan po yung uh, saan po ang dating ng linya or saan po ang uh, galaw ng market. So makikita nyo po siya dyan. No? Pwede nyo po yung habaan, depende po sa inyo. At uh, depende rin po sa magiging uh, ano po natin, pa strategy or pagbasa ng ating uh, chart. So ganyan, pwede po niya siyang gamitin. Uh, pag kinik nyo po yan actually, guys, ma pwede nyo rin siyang palitan ng ayan, trendline properties. Again, color, no? color, size, kung kapal, pwede rin pong gamitin. Parameters, ayan, meron po kasi yung ray yan, yung distance niya sa la, yung bawat dulo. Ayan, saka yung value. Pag nyo to guys, ayan. Pag nyo yan, subukan lang natin ha. Ayan, kita nyo. Humaba siya, in, medyo infinite yan, di mo na makikita sa chart. Kapag ka naka-ray siya. Pero again, pwede mo siyang palitan, pwede mo ibalik sa dati para umiksi lang siya. Okay? Kasi minsan sobrang sobrang haba. Minsan kasi guys, talagang gusto nila yung maliit yung chart nila and then mahaba na kagad yung linya. May depende po tayo yung mga style na, ng mga traders. No? Yung mga uh, sinasabi natin na mga matatagal lang nag-trade. Okay? So, pwede rin po natin ito magamit as support and resistance. Ayan, no? katulad dito, bakit siya umakyat, pagdating doon, resistance na siya, bababa na naman siya dito. Ayan. So, ganun din po. Ganun ang, ang paglagay dito, resistance siya, pagbaba dito, support. So, possible siya umakit doon, pwede natin i-extend. Ayan. Pwede po siya umakit doon, pwede rin siya bumaba dito. Ganun din po siya. So, again, we can use trend lines also as support and resistance. Okay? So, malinaw pa po ba tayo? Malinaw pa po ba tayo? <laughs> okay pa po tayo, ha? Ah, uh, medyo okay, medyo at least medyo malapit naman na tayong matapos. Yung mga questions nyo later na po siguro. Ayan. Natutuwa ako pag si Sir Allison eh. Kasi syempre, uh, naiintindihan niya pa so far. Kasi dahil nga uh, bago siyang umat umatend and uh, new talaga siya sa mundo ng forex trading. Thank you Sir Allison for the effort. Ayan. Sumasagot. Ito guys, ito. Ito yung sinasabing trabahong tamad. Bakit? Uh, equidistant channel po. Gagawa ka ng linya. Ganyan. Sorry, hindi ko kasi siya ginagamit eh. Kaya hindi ako sanay mag maglalagay ng ganyan. So, yan po ang paglagay ng Equidistant channel channel kung gusto niya natin. Sakit lang sa mata, no? Pero subukan natin ulit. Ayan, ay, tingnan mo. Hindi kasi ako marunong gumamit talaga nito dahil hindi ko talaga siya ginagamit. Ayan. So, dito pala ang plating niya. Talagang one by one lang ako eh. Pero pagka in-edit mo siya, guys, uh, mag, ano ka, uh, let's say, mag, nakalahit kick na ba? Ayan. Palitan natin ang kulay. Masakit sa umata. Ayan. Uh, sige na nga. Let's, ayan. Uh, Parang, lighter. Ayan. Ayan. Tapos kapala natin ng konti. Ayan. Ayan. So medyo dilaw na rin siya. At least nakita natin. So, uh, yan yung sinasabi natin na equidistant channel. Um, dalawa na kagad yung lines na nagagawa niya. And uh, pwede nyo rin pong ulitin ulit. No? Pero wala naman. Kung tingnan natin kung meron siyang gradient, No? Katulad nung, uh, sorry. Katulad nung ray na ginagamit natin. Oh, parameters. Meron din siyang range, so pwede rin siyang pahabain. So bakit tatlo na siya ngayon? So dahil dalawa na po yung nakalagay, so bawat distance po niyan iba na. And then ito pong nasa sa sa gitna niya. Kaya po naging tatlo yung value na nakalagay diyan. Okay? So but then again, halos pareho lang din po ng gamit ng trend line na manual yung equidistant channel. Okay? So yun po. Ayan. Then, ito po is Fibonacci. Ito is alam naman po ni Pastor na talaga hindi po ako gumagamit nito. No? Ayan po. Kasi dumadagdag yung linya, guys. Dumadagdag. So, again, ayan po yung support and resistance. Kung ayaw ninyong mag-drawing manually, ito po pwede ninyong gamitin. Naalala nyo kanina yung uh, uh, tawag dito, support and resistance na din-drawing natin using the trend line. Ay, sorry, using the uh, horizontal line. Ito po yon ito po is ginawa na or gawana Fix na. Kung parang yung ng channel natin ito buo na. Okay? So, ayan. Close lang din natin, ano? Ayan. So, ito pong iba, ayun, pag letters lang po, draw text, ayan, letters, ayan, arrows, katulad ng ginawa natin sa insert. Pareho din po yan. Okay? So, ngayon, yung time frame, ayan po, babalik ngayon tayo sa chart. Ayan, dito na tayo sa charts. Ayan. Uunahin po natin ang bar chart. Ayan. Close po natin muna itong market watch ha. Tsaka terminal. Dito muna tayo. Ayan. Para nakafocus po tayo sa chart. Ayan. Sa chart po kasi ganyan ang una nyo makikita. Meron pong tatlong klase ng chart. Okay? Sa una po, makikita nyo po ang chart na maraming linya. <laughs> okay, yung bar chart, yan po ang tawag sa kanya. Ang again, yung isang ganito is bar chart. Ayan, bar chart. So, ano po yung maliit na guhit sa kaliwat kanan? Ano pong ibig sabihin nun? Okay, sa so, palimbawa, ito sa itong sa particular bar na to, ang ibig sabihin po ng left na maliit na guhit na yon is opening price. Ibig sabihin, dito po pumasok at nagsimula yung presyo sa price na to. Then sa kabila po is closing price. So pagka ibig sabihin sa nasa kaliwa yung opening price, bigla siyang bumaba that nagclose dito. Ano pong ibig sabihin ng chart? Ay sorry, ng bar na ito. Asa na tayo ito. Ano pong ibig sabihin ng bar na to? Ito po ba ay sell or ah, sorry, bearish bar or bullish bar? Hindi ako nagbibigay ng points ngayong araw na to ha? bakit ba? <laughs> ano po ang ibig sabihin sa ng bar na ito? Ito po ba ay bearish bar or bullish bar? Anyone could answer? Naririnig papago ayan Si Sir James and three, four, uh, three uh, five three 531 five, three, Ma'am Kathleen. So, since dito po nagsimula sa kaliwa ang opening price and nagtapos po dito sa kanan na baba. So, ibig sabihin, this one is bearish na bar. Okay, so si Sir James Bawagan po ang ang naunang nagtype no? So, at si Sir Millard naman yung pangalawa and ang pangatlo is Sino, Ma'am Kathleen? Anyway, caesar si Sir Aaron, ayan, congratulations po. May mga point system po tayo. Yung mga nakakuha po ng points, sinasaw, ano, tinototal po natin yan hanggang sa matapos yung webinar natin na seven days or seven na webinars. Then the highest pointer will get a company giveaways po or corporate giveaways. O yan? Okay, so again, um, since ito po ay... Uh, nagsimula sa kaliwa o nag-open price po sa kaliwa, nagtapos sa kanan ng bababa, ito po is bearish bar. So ito naman ang tingnan natin. Itong katabi niya. Sa kaliwa siya nag-start, pero nasa baba. Then biglang umakyat. Then nasa, kali nasa kanan nag-close, pero mataas naman siya. Ano naman kaya itong bar na to? Ayan. Sige nga, ano itong bar na to? Ayan. So, Again, 531, ang unang nakasagot ay si Sir Emmanuel, then si Sir Millard ulit, and Ah uh, si si Maire Mirely Myer, ba to? Mirel eh, hindi ko uh, hindi ko mabanggit but sorry but at least tama po bullish bar po ito. Bakit? Kasi po uh, nagsimula siya sa mababa then nag-end po yung price sa mataas. No? And then ano po ba yung excess niya? no excess na nasa taas ano po yung excess din na niya na maliit dito yung iba sobrang haba yung iba po ayan oh eh, no? sobrang haba yung iba sobrang ikse no ano pong tawag diyan ang tawag po diyan is ibig sabihin the highest price na naabot po ng particular bar na yon so ito po yung pinaka price niya nagtapos dun sa price na to ito po yung pinaka lowest price na narisi. yung OHLC na alala niyo po kanina yun po yun no so ito po yung highest price and Uh, lowest price na nakikita natin. So, guys, para malaman nyo rin kung ito ay bullish or uh, bearish, pagkakinlik nyo yung ano, yung hinover nyo yung mouse nyo doon sa sa linya, lumalabas yan, no, yung data window. Time, open opening price, high price, low price, closing price at saka po volume. So 'yan po pagka tinapat niyo ibigyan e, mo manalaman kung uh, siya ay bearish or bullish. kung ko po dito nag-close nag siya dito din. So uh diyan din po lumalabas uh, para nyo malalaman kung nag uh, kung, be, kung bearish or bullish bar siya. All right? Malinaw po ba? I-click niyo lang po 'yan, ma-highlight niyo lang po 'yan diyan and basta i-hover niyo lang 'yung mouse niyo. Okay, malinaw po tayo. Sa bearish, actually guys, hindi ito ganun ka usually na ginagamit. No? So itong particular, ano na to, uh, particular uh, barn bar na chart na to, minsan makikita nyo, sabi ko nga may mahaba, may maikse. No? Meron din po time na halos... Uh, ano, uh, presyo niya ay, ang presyo ng opening price niya at closing price ay iisa. Example po niyan ay nakakita na ako, wait lang. Ito medyo lumampas pa ng konti pero similar no, halos pareho siya. Imagine guys, ayan no, yung closing price and opening price niya pareho. Ibig sabihin, Nagsimula sa sa ganitong presyo natapos siya sa ganitong presyo kasi ibig sabihin undecided yung market. Hindi pa niya maintindihan kung tataas ba siya or bababa. Bakit? But uh, this is uh, additional indication guys na pagka-numabas ang tawag po dito ay doji. Pagka-undecided ang market, normally po nagumagawa siya ng panibagong trend. Diba? So dito po is umaakyat po siya. Pagdating ng doji, uh, umakyat actually nag-start pa siya na medyo mababa halos pareho nung kabilang size, umakyat hanggang sa nagbigay na po siya ng panibagong trend. Normally, yung crosshair would also give you an indication ng bago pong trend ng market. Okay, so that's additional ano po, uh, additional na pwede nyong gamitin. But again, then again, uh, as, as I've said po, mas madali pong ginagamit ang ah uh, is yung isa pang uh, chart na ipapag-discuss na natin ngayon. But at least binigay na po natin kung ano po yung gamit nito. Okay? So ngayon, ito na guys. Ito tayo sa candlestick. Ayan. This is the most commonly used po. Ano? At least uh, ako po personally, ito lang po yung ginagamit ko. So, ibig sabihin, nagkaroon po ng laman yung bawat candlestick. Candlestick po ang tawag dito. So, again, kung ano po yun sa bar, ganito rin din po sa candlestick. Isang buong ganito, isang ganyan, isang buong linyang ganyan, is ano po, merong uh, body, ibig sabihin, yung time frame niya, pwedeng 1 minute hanggang 1 month po. Basta time frame niya, ang bawat isa, since nasa 1 hour tayo, bawat isa pong candlestick na bubuo sa loob ng isang oras. So, nag nagkaroon siya ng kulay. Paano mo manalaman? So, mamaya po, ituturo ko sa inyo kung paano i-customize yung chart ninyo. But for now, makikita nyo po ang ating chart ngayon. Paano mo masasabi kung ano siya, kung, kung siya ay sell, uh, cell candlestick or bullish or bearish candlestick, itatapat nyo lang po ulit yung mouse ninyo sa dulo. Pina ka dulo. Ayan. So, this one, since nasa baba, siya ay bearish bar, ay bearish candlestick. Diba? Since kapag ka naman po ito sa taas, ayan, wala siya sa baba, dahil sa taas siya, ibig sabihin, this one is a bullish candlestick. Okay? Ano naman po yung tawag dun sa dulo? Again, sabi ko nga sa inyo, ba diba, yung pinakabuntot niyan, tawag po sa kanya is WIC, W-I-C-K, WIC. So, yun po yung naabot na price on that particular candlestick. Pinakamataas na presyo at pinakamababang presyo. Again, yung OHLC natin. Ayan. So, hanap tayo ng uh, Doji sa itsura nito. Ito, medyo maliit lang siya guys, pero ito Doji din siya. Nagsimula sa ganong presyo, nagtapos sa ganitong presyo. Lakihan natin para makita. Ayan. Ayan guys, oh. So, yung presyo niya sa simula at natapos sa simula sa ganon ding price. Yan po yung doji. So dito pababa siya, dumabas ang doji, undecided, no? Pero gumawa siya ng sarili na niya, ayan na, tumaas na din siya. Kaya this uh, doji is also giving you an indications na magpapalit talaga ng movement yung market. Okay? So malinaw pa po ba tayo? Anyone? malinaw pa po ba tayo? Ayan. Thank you po, Sir James. Ayan. So, Uh, since na-discuss natin yung candlestick, dito naman po tayo sa line chart. Guys, ito ay talagang hindi ko po nagagamit. Ano? Pero guys, dito makikita, mas madali daw, no? depende sa gumagamit. Makita mo yung trend ng, chart, uh, ng, iyong, ng market. Kasi kita mo dyan, di ba? Ito, gamitin natin yung trend line natin. Ayan, kita mo na pataas talaga siya. O, oh, di ba? Diyan muna, tapos ba? di ba? Pero dito, nag-consolidate na siya. Makikita mo may consolidation na nangyari dito sa side na to. So, ang, ang point lang dito is, nakikita nyo yung ganito, yung, uh, teka, ah, uh, let's Ayan. So, ibig sabihin, nakita natin na ganyan siya. I mean, na naabot na yung dulo. Pero guys, pag lumipad ka sa candlestick, makikita mo lampasan. So, ibig sabihin, hindi po niya nakikita yung highest price na pwedeng maabot ng particular candlestick. That's why, ah uh, maaring masunog yung account or hindi po natin napansin no? kaya po mas sinasuggest na gamitin is candlestick kasi hindi nga po natin nakikita using demo dito using line chart or uh, yeah line chart wala po tayong nakikitang excess pero pagdating sa candlestick kitang-kita mo lumampas na po marami na po even here sa baba Okay? Pero dito sa ating line chart, oh, see, wala, 'di ba? So 'yun po yung reason kung bakit talagang mostly commonly most commonly use po is ang candlestick. And I really hope na 'yun din po yung gamitin natin, ano? Okay? So far clear natin. Ayan. Okay. So, uh, natapos na natin yung uh, line chart. So far, na-discuss natin to dito. Ayan. Pwede ko nang uh, ituro sa inyo kung paano gamit, uh, i-change yung chart. Kung paano kayo mag-customize ng kulay. Balik tayo dito sa uh, candlestick. Ayan. So, ang gagawin lang po natin, ano pong purpose niya ulit? Yung Excess? Ay, ano po, Sir Aaron, hindi po natin makikita dito sa line chart. Balik tayo. Uh, linya tayo ulit. Ayan. Kung nakasagad po tayo ng ganyan, ay sorry. Ayan. Dito po, naabot natin yung price on this particular uh, trend line. Pero pag lumipat po tayo sa candlestick, lumampas po tayo. Ibig sabihin, hindi po nakita ng particular line chart yung highest price na inabot ng particular candle na yon or ng particular line na yon, So, ibig sabihin, possible po na uh, magkaroon ng problema yung trades natin, kasi yung magiging trade natin, is because hindi nga po natin na-speculate uh, na, na pwedeng tumaas ng ganggang -gang ganito na hindi po nakita using line chart. Okay? So, at least makita po natin pag nagbabacktest kasi bakit po tayo nagbabacktest? Para makita po natin yung mga previous na galaw ng market na possible ulitin po ulit ng trends. Okay? Yes po, yung excess po is the highest price and lowest price. Nya sinasabi natin kanina. Okay? Ah, uh, okay. Objectless. Didilit lang po natin, no. Ayan. Ayan. So magpapalit po tayo ng kulay. Ayan, ko na po natin. So Uh normally guys ano ang ginagamit ko po talaga no kapag uh, naggagawa uh, po ako ng chart ko ang pinaka background ko po is the same black then no uh tapos po ang ginagamit natin is what Teka lang po ha Sine-check ko po kasi kung yung color no yung ginagamit natin na color is foreground is white yung grid po natin is light gray no light gray yung yan po yung default na ginagamit dito sa dito sa MT4. Pero pag ako po, ang ginagamit ko, foreground, ang grid po natin is, yung grid, check natin guys na, tingnan mo, white. Kapag ginawa mo siyang red, ayan, yan yung mga numbers kasi. No? Yan yung mga numbers kasi. So, let's just go back to white. Itong grid, ito yung uh, light gray na scale, ito po yung pinaka, ano natin, uh, nakikita nyo to, wait lang guys ha, nakikita nyo itong gray na to, line po, yan po yung, ah uh, bid line di ba sabi natin sell on bid buy on ask ito po yung uh, sell para uh, palabasin natin saglit yung market ayan market watch ito po bid and ask no buy on ask sell on bid ito yung sell price ito po yung buy price so uh, yung pinaka grade po na yan is ayan po yung ating uh, teka labas natin yung ating ayan. yung grade po uh, yan po yung ating sell ah, uh, sell price no so ang ginagamit po diyan is dahil naka-sell dahil nga po sabi ko sa inyo ang normal na ginagamit sa sell is red yan po yung kulay so since yan po yung ginamit natin ah, uh, teka lang Tanggalin po natin itong linya kasi masyadong marami. Yung iba po kasi ginagamit itong grid lines para sa support and resistance na po. Pero kung hindi po kayo sanay at gusto nyo ng mas malinis na linya or na chart, click nyo lang po yung right click, then grid. Ayan, mas malinis na po siyang tingnan. So, pag para po palitan yung mga color, sabi ko nga, so yung light gray, uh, cell on bit, de ba? So ito po yung cell line natin. Pwede ko pong gamitin siya as red kasi cell po is red. Yun po yung gamit natin. So sa so bar up which is by lime po yung gamit ko, then bar down which is cell, ang ginagamit ko po is red. Then, sa so bull candle naman po, lime po yung gamit ko kasi is green, which is uh, uh buy no then ang uh, sa bull candle uh, teka po, tama yan bear candle ang gamit natin is red okay ayan then pagdating po sa ask line yung ask line po ito po yung buy so pagka sinabing buy line natin kasi di ba sabi buy on ask and sell on bid ang pinaka ask line po natin should be what should also green kasi nga po siya yung magbi-indicate sa atin ng buy and sell no ay ng buy buy line natin so ayan so since iisa pa lang yung ating uh, line dito naalala niyo guys yung ask ay yung ano show ask line dito sa tools options trade ay objects pala sasana ba siya charts ayan show ask line pag click niyo siya ayan okay ayan Asaan ah, tayo? Nasa one hour tayo. Doon tayo sa one minute. Ayan, nakikita nyo guys, mayroong green and red. Kaya nawawala yung green and red. Nag-iisa lang kasi yung pra, yung spread niya. Maliit yung spread niya. Kaya hindi lumalabas. Ah, uh, wait lang. Taas natin yung terminal. Aya, natatakpan pala siya ng zoom. Ayan. Palit nga. Ay, sorry. Magpapalit na naman kasi tayo ng, ano, let, let, let it be. Ganyan na lang muna siya. Ah, uh, Pagka po, teka nga, let's, let's try guys ha, gumamit tayo ng ibang mas mataas yung spread para lang makita nyo yung, yung usage ng ask line at saka ng uh, sell uh, bid line. Wait lang. Grid is red. Ayan. Tapos bar up, bar down is red. Bull candle is lime. Bear candle is red ang ask line is green or lime. Ayan. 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 Tingnan po natin. Ayan. Tingnan nyo. Since mataas po yung spread ng gold, nakikita nyo naghihiwalay siya. Pero pagka malayo na guys, alam sa H1 ka pupunta, ayan. Since masyadong malayo na yung difference nung time, hindi mo na makita yung ask line and bid line mo. Pero, pagka nagpunta ka po sa 1 minute, kitang kita nyo po yung difference o yung linya ng buy at sa kanang sell. So, paano po natin matitest? Sige po, mag purchase po tayo. No? Halimbawa, mag, one, mag buy po tayo. Ano po yung matitrigger na price? Pakitingin po yung kulay green. No? Kung yun po ba yung mag manggagaling yung trades natin. O sige po, One, two, three. Ay, tako, meron pala tayong, sorry, meron pala tayong ano, notification. Ayan. Ayan. So, saan po nagsimula? Di po ba sa kulay green? na linya. Sige nga, tanggalin ko muna yung ano, one-click trading muna nga tayo. Sandali, para mas mabilis. Ayan. Ayan. So, kung magsisell po tayo, pakicheck kung saan mag-trigger yung price, ha? Ayan. O, one, two, click. O. Nandun po siya sa red nagsimula. So, ganun din po yung ginagamit natin para makita nyo yung talagang nag-trigger na price is yung buy or yung sell. So, it's very important to see yung ask line and bid line ninyo. No? So, again, pag sobrang layo na po ng time niyan, hindi na po nakikita because of the spread. Okay? Malinaw po ba? Tao po, malinaw po ba tayo so far? Ayan, pwede po tayo mag ayan, o. So nag naglagay na tayo diyan sa uh, AUDUSD natin kanina. Okay? How to see the bid line? Yung bid line po yung sell natin. Balik tayo dun sa gold. Sell line po, yung pinaka sell 'di ba? Sell on bid, buy on ask. So yun po, medyo malapit lang po kasi yung buy na ginawa natin kanina, yung difference niya. That's why. Pero pagka na, na maki, yung pinaka Uh, bid line po natin, yung pinaka-pricing niya na nag-start nag, -start, nag, -gumaga, nag yun po 'yon. Again, yung ask line, yung kulay green. Diyan po magsisimula yung inyong buy buy price, o yung buy na trade. Dito, remember this one, sell on bid, buy on ask. Okay? Malinaw pa po. <laughs> Parang lalabo na sa susunod. <laughs> okay? So ayan, yan po yung gamit ko na uh, na chart pag nag-trade po tayo. Then gagamitan nyo po ng indicator. Sige, maglagay tayo ng indicator ha. Yung katulad ng ginamit natin kanina na indicator para at least nakikita niyo yung itsura niya. Ano bang ginamit natin color dito? Oh, this is moving average. Insert indicators. This one. Bakit parang moving average yung binibindot Eh. Anong color? Bakit silver? Anyway, let's change it. Ayan. So, mas mabilis makikita yung inilalagay niyong indicator pagka plain na. Ibig sabihin, wala na masyado mga linya. So, kahit ilan po yung ilagay niyong indicator, pwede na po siya. Okay, again, depende po, iba-iba po ang gusto ng trader, iba-iba rin po ang character or strategy, at iba-iba rin po yung risk appetite ng bawat trader. Kaya po uh, actually tinatanong 'yan kahapon, 'no? Tinanong 'yan sigurado kahapon sa inyo ni Ma'am Kat or may nagtanong sa inyo. Ano po yung best time to trade? Depende po sa risk appetite, depende rin po sa strategy ng bawat trader. Kung ano po yung availability ninyo, yun po ang best time to trade. All right? Okay, so natapos na tayo sa pag uh, uh, pag customize ng ating chart. Punta naman po tayo dito sa Market Watch. Ayun na, sa so Market Watch na tayo. So sa so Market Watch guys, unang-unang nakikita nyo yung time. Yan. GMT plus 2 po tayo kasi uh, DST na po tayo. Then plus 6 lang po ito ha. Itong uh, time na nandito. So, ano bang oras na ngayon? So, 7.45. 12 plus 6 lang po ito para maging... Ah, plus 5 bala. Sorry. Plus 5 lang po ito kasi 1 uh, o'clock po sa kanila. Okay? So... Ito po yung symbol, ayan. Symbol meaning, yan po yung currency na trade po natin. Yung sabi ko nga pong bid, ito po yung sell price. Ito po yung buy price. Ayan. So, color-coded po yan, mga, uh, color-coded po atong uh, mga currencies na to depende or based sa broker. Kung ano po yung color na ibig sabihin yan. So, possible po, katulad po nitong gold, Uh, XAUUSD, since gold siya, gold din yung color niya. So, it depends po. It varies. Hindi po yan fixed. Okay? So, para malaman po natin yung spread, right click lang po natin. Then, para makita nyo po yung spread, i-click nyo po ito. Ayan. Yan po yung spread na lalabas sa inyo. Okay? Pag nakita nyo yung post, ano na yan? Exclamation point. Ayan. Then, para po malapalabas niyo yung lahat ng uh, laman ng currencies niyo. ayan, ano lang niyo po, uh, show all symbols. Pwede rin kayo magtanggal, pwede rin kayo mag-delete, depende po sa inyo. And one more thing guys, um, isa sa pinaka importante na matutunan natin, pag nag-click, right click po tayo dito sa uh, market watch, you can also click this uh, new order chart window, no? Pwede nyo know, gawin dito sa market watch. Then, isa rin um, happy yung na discussion, yung specification. Ano bang nakikita sa si spe uh, specification, guys? Yung nakikita nyo, digits yan. So, Euro JPY, di ba? Yung digits, ilan digits yung kasunod niya? Dito sa uh, price niya, no? sa price po yan. Then stop levels, ayan, contract size niya, 100,000. Pag nag-order kayo, dapat yan ang amount na meron kayo. But sa, uh, kung na-discuss po yung leverage, uh, meron pong reason kung bakit na-afford natin to trade $100,000 na uh, contract size. Okay? Gusto ko pong mag-point out dito kung ilan din yung margin nyo, ilan yung minimum and maximum trade na pwede nyo gamitin using this currency. Ayan po, maximum 100 lots minimum is 0.01. Then ito guys, oh, papakita ko sa inyo itong swap na sinasabi natin. Swap is just an overnight charges ng banks doon sa paggamit natin or pag-trade natin ng accounts nila. Dito nakita nyo guys, ang laki ng swap, 22.37, which is negative. Ibig sabihin, swap short, nag-sell ka. Nag-sell, ibig sabihin, nag uh, Nagbenta ka na ang uh, umabot ng isang araw or 24 hours, meron ka pong swap charges na point uh, negative point uh, negative twenty pero pag ikaw ay nagbuy or bumili at umabot ka ng 24 hours meron kang extra income na 8.83. point eighty three bakit ba nagkakaganon kasi uh, This is a privilege na kumbaga yung depende no pag nag-sell ka kasi nasa kanila yung pera mo pero mas mataas yung interest nung gina, nung ginamit mong bangko. So ibig sabihin kumikita ka ito naman sa kabila instead na nagbike uh, na nag ka, pero mas mataas yung charge nung kabilang bangko that's why uh, na na-charge nacha ka or nababawasan ka mas mataas yung interest nila eh mas bababa yung pinasok mo kung nasaan yung pera mo so overnight charges yan pero alam nyo guys ginagamit din ito ng ibang mga expert traders no na laging ginagamit kung saan positive bakit pambayad din daw ng spread which is true no? So ito yung pwede mong gamitin. So kung ayaw mo mag uh, kung ayaw mong mabawasan ka or kung gusto mo naman na hindi ka mabawasan, basta wag mong paabutin ng overnight. Kung mag-overnight ka, make sure na nasa positive swap ka. Pero guys, meron din akong napansin, no? I'll just need to show you an example. Ayan. Kasi normally guys, kapag ang swap, dapat negative and positive yan. Pero kanina, bang ako po yung nag-aaral, nagulat ako, ang swap niya is parehong negative. So, ibig sabihin, yung interest rates niya hindi nagkakalayo. Kaya po parehong negative siya. eh umabot kayo ng 24 hours. Kaya po ganyan. Okay? That's a new learning from me. Sinerts ko rin po yan. Ba't gano'n? Okay? So, yan po yung uh, e Euro AUD e po yan. Ibig sabihin, Euro and Australian dollar po. So, dito nyo po makikita, again, you can capitalize this swap kapag puro positive, gamitin po ninyo. Pagka negative, at least, uh, medyo iwasan po natin. As long as hindi naman po kayo abot ng 24 hours, pwede naman po. Okay? So, yan po, pahapya lang na discussion about the specification. Ayan po, yun lang po ang meron tayo sa market watch. Ngayon, pupunta na po tayo sa navigator. Ano po ba ang meron sa navigator? Ayan, baba tayo eto guys, navigator, andyan po lahat ng account ninyo. Makikita nyo yung account kung demo or live. Okay? Andyan po yung account. Makikita po natin, again, kung may pangalan, ano po yung number, andyan po. Okay, second is indicator. Actually guys, ang indicator maraming pagkukunan It's either insert, katulad dito. Dito pwede rin, And dito pwede rin. Mas mabilis po dito kasi dito drag lang po. Drag and paste lang po. Alimbawa, balik natin ulit si Parabolic SAR. Paborito, no? Hindi na nyo ba? <laughs> so, click, drag. ba diba? Ayan na. So, dito, ganun din yan. Asa pa tayo? Ayan, envelopes. Ayan, click, drag. Ayan. Pwede ka pa rin isa pa. Ito pa, medyo magulo rin to. Click, natag. Ang dami, no? Ayan. So, yan po ang isa pang way to put indicator sa chart natin. Ang dami, no? Magulo siya. Para sa akin, ayaw ko ng ganyang kaitsura. Uh, But anyway, nasa inyo po yan kung isa lang gagamitin nyo. But again, sabi ko nga, suggested is at least tatlo. Okay? So, i-remove po natin siya. Isa-isa natin aalisin. Ayan. So, yan po yung usage ng navigator. So, sa baba, makikita nyo, paliitin natin. Ayan. Ayan. So, indicators. Expert advisor, guys. Ito na. Sa expert advisor, ito po yung dalawa. May default po kasi. So, makikita nyo rin kung yung account nyo is mayroong nakapasok na uh, indicator. Ay, sorry. Expert advisor. So, pag nakita nyo dyan, available. So, paano malalaman? Sige, start natin to. No? I-click lang natin. Ah, uh, sabi ko po sa inyo kanina, di ba? ah, uh, pagka magagamit kayo ng robot, remember, meron kayong ipipindutin at saka VPS. So, uh, click mo lang tong allow live trading. Then, allow mo yung DLL imports. Click. Yan, yeah, nakita nyo, dito lumabas na siya. Ibig sabihin, ito na yung expert advisor nyo. So, bakit malungkot pa rin siya? Kasi, ang meron ka pang isang pipindutin para sumaya yung smiley dyan. Click mo tong auto trading. Ayan, umasaya na siya. Ibig sabihin, gagana na po yung robot natin. So, wag na lang natin, wag na lang muna natin siyang alisin para makita natin na magte-trade siya. So, sa pagdating sa scripts, ito po yung mga gumagawa o nagco na. So, hindi na po natin siya at least na pag-uusapan. Pag gumagawa pag parang sa mga guma na po 'yan, parang si Pastor Shem. Ayan. So, again, gumagana na po yung robot natin. Makikita niyo naman po kapag ka-ongoing na siya. Okay? Now, Binabil, binamabilis ko na po ha, pasensya na pero yan po, at least tapos na po tayo sa navigator yung data window guys, na naalala ko ito yung data window guys, itong data window, katulad ng sinabi ko yung inilalabas niya dito, yan o yung OHLC, ayan din siya data window din yan guys okay, actually sa baba, yung pinaka bottom part ng MT4, nakikita niyo po ba to? ito ito, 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 nakikita niyo yan Ayan, may pangalan na Allison. Ayan, sa ilalim po, ayan din po yung status bar natin. Yan din po yung data window. Halimbawa, dito tayo sa, ayan, ayan, yung kanina. Lumalabas po yan, di po ba? So, iisa lang din po yung, ano, iisa lang din po yung laman yan. OHLC rin po yan. So, you have at least three ways para makita po natin yung data window. <laughs> Bakit hindi daw nag-smile nung kinlik ko yung auto-trading? Baka masama yung loob niya, <laughs> Sir Aaron. Anyway, kidding aside. Baka po meron pa po kayo hindi na naklik click doon sa allow DD DDL uh, imports at saka po yung isa. Uh, yung allow... Uh, san ba yon Ay, hindi na kasi na ko na po eh. I ulitin po natin ha? Later. Pag-guide na lang po, Pastor Shem. Ayan. Ah... Uh, I-click po natin ito kasi tingnan natin. Hindi kasi naka-on naka na siya. Pagka-close ko po to mawawala siya. Ayan. Allowed live trading. Enable alerts. Yung about common. Ayan po. Kailangan po nakak-click yung ano. Allow DLL imports. Ayan. Dapat po nakaklik naka, -naka po lahat yan. Tapos, i-click po natin yung auto-trading. Okay po, si Aaron. Ayan. Then, nasa na ba tayo? Ayan. So, yung data window, no? So, at least nakita po natin yung three ways para magkaroon po tayo ng, um, para mapalabas natin yung data window. Okay? So, huli po natin yung terminal. Ayan. Terminal na tayo, guys. Bilis, no? Matatapos na tayo. Ayan. Sa terminal, guys, ang makikita nyo kasi, sa terminal, of course, number one, balance, equity, margin, free margin, and margin level. Mabilis na explanation, ang balance, ito po yung simula ng account ninyo na capital na hindi pa po kayo nag-trade. Yan po yung balance. Then yung equity, uh, plus minus po ng balance. Kung meron po kayong uh, negative or positive dito, so pwede po, ito po yung computation ng equity ninyo. Then margin, ito po yung amount na nakataya or nakatrade sa account ninyo. Okay, then yung free margin, ito po yung available amount na pwede nyo ba pong i-trade. Alright, pagdating naman po dito sa margin level percentage, ito po yung percent na pwede nyo ba rin pong i-trade. Dito po nagkakaroon, actually yung ibang mga broker na meron po mga margin call na tinatawag. Pag sinabi, unabot na po yung yung uh, particular percentage ng account ninyo, uh, kinuklose po ng system automatic. Okay? Mar sa, sa po, we, we have this margin call na 30%. Pagka meron pong, pagka po umabot na po ng below 30%, 30 or 30% na po yung account nyo, kinoclose na po yung trade. To at least po lessen the risk na masunog po ng totally yung inyong account. That's why guys, leverage is very important na matutunan dahil uh, this that really spells the difference kapag sobrang taas no meron po kasi uh, explanation na double so a uh, double edged sword nga po ang leverage pwede makatulong pwede ring reason para masunog yung account that's why it's really very important maintindihan yung uh, usage ng leverage all right So malinaw po, isa eh, terminal pinakita lang po natin no sa trade. Ayan, makikita niyo lahat ng trades niyo. Andiyan yung lahat ng sell or buy, makikita niyo. Anong oras, anong size, and anong symbol yung tinrade niyo at what price. Yung SL stop loss or trade profit, uh, may, may po natin yan kung paano maglagay niyan sa advanced training. Then kung ano po yung uh, sinet natin na price, then commission, since it is a classic account, wala pong commission. And then lalabas po dito sa swap yung sinabi ko po sa inyo kanina na pinag-usapan natin na negative or positive. Okay? Malinaw pa po. Malinaw, malapit na po tayong matapos. Siguro mag-exceed lang po tayo ng mga ilang minuto. Okay? Exposure guys, so since uh, 100 lang po ang ating uh, kinuha na leverage, so yan po 100,000 po yung sa atin. Okay? 100,000 po yung available natin. So since nag-trade na tayo, bawas na po siya. Okay? Then account history guys. Ito, account history, lahat po ng trades nyo nandyan lalabas eto another thing guys kung halimbawa may magpapatrade sa inyo or magpa, uh, magpapatrade kayo kailangan nyo makita ano ba yung uh, risk or yung uh, tinatawag natin na drawdown ano ba yung drawdown yung na expose nila sa market so ang gagawin nyo lang po is para makita nyo yung history account history nila save as detailed report ayan then save makikita nyo po ayan Ayan. So, mag-share ako ng panibago, no? Kasi naiba na po yung screen natin. Ayan. Yan po yung report ng account history. Ang pinaka-importante po dyan is yung nasa ilalim, which is yung maximal drawdown. Ibig sabihin, ito po yung amount na na-expose po sa market. So, dyan mo makikita kung talagang inaalaga ano nag-trade or ng fund manager yung account menu. Okay? Again, account history. Then, ah uh, save as detail report para makita nyo po lahat ng ginawa niyang trades sa account niyo. Okay? So, balik po tayo ulit sa MT4. Ayan. So, after that, yung news, typical, self-explanatory, mga news po yan na nakaka sa paggalaw ng market natin. Okay? It's worth reading, guys, no? Uh, at least kung ayaw nyo mag-transfer sa ibang website, pwede rin naman dito. But, uh, again, marami pong news available online, no? Para makatulong po sa pag-analyze ninyo ng market on that particular day. Alerts, ano ba yung ginawa ng inyong robot? Diyan po yung lalabas. Okay? Okay? Then mailbox, uh, lahat po ng uh, katulad ng no kanina, yung new registration, kapag nalawala, nawala nyo po yung password, click nyo lang po yung mailbox, then double click, ayan po. Anjan po yung login ninyo, yung password ninyo, and investor password. Guys, uh, i-discuss ko lang konti yung investor password at saka yung log, uh, uh, saka password or yung master password. Yung master password or yung pinaka-trade password ninyo, trading account password, ito po yung pwede nyo ma-access yung account ninyo. Pwede kayo mag-trade, pwede kayo mag-close or mag-take ng profit. No? Or any, in, any, any case, pwede yung galawin yung MT4. Pagdating po sa investor password ang gamit niyo, ibig sabihin for monitoring purposes, hindi po kayo makakapag-trade or makakapag-execute ng kahit anong orders sa MT4. Anong purpose nito? Doon po sa mga nagpapatrade, ibig sabihin investor sila. Nagpapatrade sila sa mga fund managers. Investor password ay binibigay sa kanila para hindi pa nila magalaw yung account kasi possible po na na trigger happy or medyo nag nagkinabahan yung yung investor no or yung nagpapa-trade possible po kasi na magalaw niya pagka naka-password po siya or master password so ito po yung usage niya okay so at least binigyan ko lang po kayo ng idea Alright? Then markets, ito guys, medyo malag yan. Marami kasing laman yan. So, again, it's just um, uh, uh, an information, additional information para sa atin, para sa market. Then signals, ayan, kapag ka meron po kayong gamit na mga ano, uh, signal provider po, yan po yun. Uh, may mga bayad po yan, ayan o, sa kabilang side, yung price. Pwede po kayong bumili. Articles, again, worth reading ulit. Depende po kung ano po, sabi ko nga, you can also read this ads sa other website, no? Sa Baby Pips, no? Mga economic calendars. Makikita nyo rin. Code base. Code base, guys, is ito. Uh, ito po is yung mga uh, tawag dito, uh, indicators and robots na pwede nyong magamit. This is for free, no? Pero bibigyan nyo sila ng rating. Ayan. Hindi ko pa na try gumamit dito, no? Ayan, guys, nakikita niyo no? Ang minsan nawawala yung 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 kuhid pareho kasi po masyadong malip manipis yung yung spread. That's why. Okay? Expert, ito po lahat ng tinrade ng inyong expert advisor. Yan po ang laman noon. All right? Okay? Malinaw pa po. And then last is journal yung journal guys, lahat ng ginawa nyo sa MT4, lalabas yan sa journal. Kaya even yung bumagsak yung internet, nawala ng, ng connection, ayan. Itong guys, ayan, ito yung pinaka status bar kasi ito eh. Yan lahat yan lalabas. Kung bumagsak yung internet, nagkamali ng server, andito po lahat. So may report kung kayong makikita at magiging basis ninyo. Kaya pagka nakita ng broker yan, makikita rin kasi ng broker yan eh. Kung meron kayo na report na mga uh, sinasabi niyo nag-stop yung MT4, yung mga ganyan, na no? nag-log, makikita po yan dyan. Okay? Then ito guys, ito yung signal na yan. Pag click nyo dyan guys, makikita nyo login. Ayan. Pwede rin po kayo mag in on this particular area. Ito log in kayo dun sa kanina sa file. Ayan, login to trade account. Dito pwede rin po. Ayan, natapos po natin from here up to here. Thank God. <laughs> Ayan po, natapos po natin. Meron po ba tayong tanong? Ayan, meron po tayong tanong. Ha, define po ulit yung mga nakalagay sa terminal. Ha? <laughs> Lahat? Sir Aaron, siguro bigyan po kita ng Uh, recording. Ayan, meron po tayong recording, no, guys? Para dun sa gustong humingi ng recording, please type your email address sa ating chat box para po mabigyan kayo ng, uh, what do you call this, uh, recording po ng ating Zoom meeting ngayon. Okay? So, meron pa po mong question. Yung sa trade, sabi ni Sir Aaron, ano po dito sa trade, Sir? Ayan, yung balance, equity, margin, Ayan. So, lahat po na ginawa niyong trades andito sa account. Diyan sa terminal. Ayan. Type, sell or buy, size, symbol, price, SLNTP. I-discuss po yan sa advanced training. Then, yung current price po natin, no? Then, commission and swap. Then, of course, profit. Negative or positive, andyan po. Yan po ang ating terminal. Yung order nyo, pwede nyo rin pong ano yan, bag uh, i-sort out. Ayan, lahat. Yung size niya, ganyan din po, then symbol ganyan po. Pwede niyo pong galawin yan. Okay? So, stop share tayo. Ayan. Receive yung ano daw yon. Can I ask? Teka lang. <laughs> Wait lang. Ayan. So, okay na po tayo. May question po tayo recording. Ayan. Ma'am, uh, ma'am Kathleen, paki uh, kuha po yung mga email addresses nila no para masagot pa uh, makakuha po sila ng copy. Guys, yung copy ng first and second webinar can be sent out dun sa kahit hindi pa po verified account. Ibig sabihin, wala uh, kahit po wala pa ko yung webinar. I mean, sorry registered account sa TICMIL. Pero pag yung advanced training po natin, that would start on Monday, ayan na po si na Sir Aaron and uh, si Pastor Shem na po yung ating mga guest speaker, ah, kailangan po naka- ano po tayo, naka-registered naka po or verified po yung account. Ano pong ibig sabihin ng verified account natin? Nakapag-submit po tayo ng Ah, uh, what do you call this. Nakasubmit po tayo ng uh, requirements. Ano ba 'yung requirements, valid ID at saka po statement, uh, billing statement or proof of address. Guys, ang proof of address natin kung wala pong nakapangalan sa inyo, kahit barangay clearance actually mas mabilis pong ma-approve yun Basta colored ha. Uh, 'Wag nyo pong i-scan na parang ano lang, parang pang pang anong tawag dito? Cam scanner. Mas maganda po 'yung pinaka-papel, picture nyo and then upload. Make sure na malinaw po. And then, kung may mga barangay clearance po kayo na kailangan ng picture, please lagyan nyo na po. Minsan po, merong mahigpit na mga nag-approve na pag nakalagay po photo tapos walang photo, signature lang, please ano po, lagyan nyo muna bago nyo picturean kasi meron pong isang a uh, client na gusto sumali sa demo account contest. Kung di ko lang po pinilit na i-approve no, para kahit walang picture, ah uh, salamat naman at na-approve siya. So, nakasali po siya sa demo account contest. So, ganun po. Kailangan lang po natin ma-verify yung account and then we could send you the uh, recording ng advanced training po natin. Okay? So, wala po ba tayong tanong? Ayan, natapos natin on time kahit pa paano. Nag-extend man tayo ng, smooth, ano, ng saglit lang na minuto. I hope guys, natutunan po natin no, yung paggamit ng mt For Sir Allison, naintindihan po ba natin? Sir Aaron, yung uh, navigation natin ng ano ng uh, what do you call this? Saan po send email po? Ah dito po sa chat box ma'am Crisdia. Ah pakitay po yung email address niyo sa chat box para po makuha ni Ma'am Kathleen and uh, para po ma-send namin sa inyo yung ating recording for tonight. Tsaka po nung uh, Wednesday, ayan. Okay? Konting hands-on. Opo, Sir Aaron, you, uh, use your demo account and then uh, yung recording po natin para po madali po tayong ano, ah uh, mas matuto. Kasi minsan kailangan po ulit-ulitin talaga yung uh, pag, pagpapanood kung paano ginagamit yung uh, MT4 po natin. Okay? Malinaw po sa lahat. Ayan. Ayan po si Sir Allison? Ayan, naintindihan niya. Thank you, Sir Allison. Ayan, thank you for joining us, guys. So, kung wala na po tayong tanong, I don't want to cost much of your time. And alam ko po yung iba nagugutom na. And uh, I know, guys, na medyo overwhelming sa iba eh, ang ating MT4. But I hope, guys, marami po tayong natutunan ngayong gabi. And uh, I really hope also, guys, na umatin po tayo sa Monday kasi start na po ng advanced training natin. Mas marami po tayong matutunan for sure sa ating mga guest speakers. Okay? Ah uh, maraming salamat din po. So guys, again, uh, as we always end up the web or start the webinar with a prayer and we also want would like to end our webinar with a prayer po. Can you please uh, uh join us again? So pastor, can you end the webinar po? Maraming salamat. Sige po. Tayo po ay manalangin. Saling Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa natapos na webinar namin. Maraming salamat Panginoon sa Iyaya mo sa karunungan. Nawa Panginoon ay patuloy namin magamit ang kaalaman na ito upang kami ay makapag-produce ng panibagong source of our income at kami Panginoon ay ikit na, na makatulong sa mga bagay na nais namin tulungan, Panginoon. Nawa na Panginoon ay patuloy mong pagpalain ang aming mga tagapagturo especially Panginoon, si Ma'am Sally, si Ma'am Kathleen, ang tikmil Panginoon. At Nawalord, Lord ay uli, i-gather mo kami next week sa mga patuloy pa namin pag-aaral ng advanced topics. Palain mo po Panginoon ang bawat isa, yan mo kami ng magandang kalusugan, ilayo sa anumang uri ng kasamaan, mga sakit, karamdaman. Kami Panginoon ay iyo pong pagpalain. Maraming salamat Panginoon. Ito po ang aming So, salamat sa iyo sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus ang ibugtong nanak. Amen. Amen. God Amen. Bless. Amen. Ayan, thank you so much Pastor God bless po para na labas si Pastor. But anyway, thank you thank you so much for joining with us and spending your time with us. Masada pong uh, malalaking pas malaking pasalamat po 'yon para sa amin. So guys, I hope to see you again on Monday, same time, same channel. Pero iba pong ating discussion and I hope I know na you will learn a lot. Don't po sa ating uh, magiging discussion on uh, Monday. Sir Allison, may tanong po ba? na grace po nang Hans sister Allison. O napindot lang. Anyway guys, uh, mam ma Ma'am Kathleen na copy uh, na po yung ating mga chat box. Yes, okay na po, Ma'am. Okay, so guys, ah uh, thank you so much again. Enjoy your weekend. Spend your time with your family. God bless everyone. And again, see you on Monday. Bye-bye po. Thank you everyone. Thank you. bye Bye. bye, -bye.